So, hindi na po magtatanong. Alam niyo, marami nagtatanong sa akin, bakit daw puro BMW yung mga kotse ko? Hindi po yan original. Dahil ang totoo po niyan, ako po ay gumaya lang po sa aking mentor. Alright? Na-inspire po talaga ako ni Mr. Garing. Pati kotse niya, ginaya ko rin. Alright? Kasi isipin nyo, nagbebenta ng Maruya, tapos nagkaroon ng BMW. Isipin nyo yun. Sabi ko, wow! And so dahil lagi ko siya kasama at sumasakay lang ako dati na alalay niya sa BMW. Sabi ko, sir, pag naturuan niyo ako, siguro magiging ganito rin po ako. At true enough, I was able to have my own set of BMWs and all of this. All right, I give back. All right, all the appreciation to this person who actually trained me. All right, and alam niyo na kung saan kayo mailalagay pag na-master niyo yung tinuturo ng tao na to. So, kung nasaan man kayo ngayon, nais kong ibigay sa inyo, all right, ang pinakamagaling na sales trainer ng buong Pilipinas. Alam nyo, gusto kong i-claim yan eh. Gusto kong i-claim na ako yung pinakamagaling magturo ng sales sa buong Pilipinas, pero hindi ko yan magagawa dahil andito pa yung master ko. Yan. At napakalakas pa po ni Mr. Garing na mag-share sa inyo. At true enough, I honor him. He is still for me pinakamagaling sa buong Pilipinas pag ang pinag-usapan ay ang pagbebenta or professional selling. So, let's all welcome the Superman, all right, of Filipino, professional selling, the #1 sales trainer and sales guru of the entire country. Let's all welcome to Success Community TV for the very first time. Malakas na palakpak kung nasan man kayo, mga panelists dyan. Palakpakan naman natin, Mr. Jun Garing. Palakpak naman tayo. Ayan, sige, lipat ko na po sa inyo, Sir Jun. Bigay ko po yung spotlight sa inyo. Ayan po. Hello, Sir Jun. Welcome po. Thank you, John. Good morning. Diba? Siguro standard na yan sa mga sales meeting, no? Whether morning, afternoon, evening, since 1983. Yan ang pinaka-standard greeting ng mga sales champion. But let me give you a background kung bakit nangyari yan. So, katulad ng sinabi ni John, 1983, when I was in the book business, kasi ang background ko po ay 5 years ako sa Philippine Education Company at saka Bangcom, Print Diffusion Pacific. Ito yung mga nagdi-distribute na mga books, journal, reference books, mga popular magazine. So for 5 years, yun ang aking employment history. And after 5 years, nagkaroon ako ng bookstore dyan sa Pasong Tamo, Manila International Books and Magazines. Tapos gumawa ako ng different branches kung Cebu International Books, kung Bacolod, Iloilo, Zamboanga, Butuan, Davao. Since ako ang base sa Manila, ako ang kumukuha ng mga exclusive distribution. Tapos dinidistribute ko sa mga different parts of the country. And then 1983, nagkaroon ng advertisement. One of the magazines na dinidistribute namin during that time, yung Asian Wall Street Journal. Ito yung Asian version ng New York Wall Street Journal. So when I was with Bangcom, dinidistribute namin yan nationwide. Nagkaroon ng advertisement. Ang advertisement doon, world's biggest sales training company. They need a distributor for different countries in Asia. So since talagang mahilig ako sa sales, kasi katulad ng sinabi ni John, 5 years old pa lang, nagbebenta na ako ng Maruya. Kasi I came from a very big family. 13 lang ho kami sa original, sa pangalawa, tapos 2 dun sa original. Nung nabiyudo, meron pang 13. So 15 lang naman ho kami. So ang kapitbahay ko, 15 rin din po. Ganun ho, wala ho yung family planning. Talagang family planting sa probinsya ho yan, sa Nauhan, Oriental, Mindoro. So nakita ko yung aking kababayan, nandyan, si Madeline, at may narinig pa ako sa Rojas. So umangyan din ho ako. Di ba? May buntot sa kayo na bahala. So basically, so nung natanggap ko yung response, nakita ko Tom Hopkins. So world's biggest sales training company. So I was impressed. So ang unang requirements, bumili ka muna ng libro.
So nung bumili ako ng libro, ang title ng libro, may impress ka, yung katulad ng sinabi ni John, How to Master the Art of Selling Anything. In other words, any product or services. So kahit misis mo, mister mo, kaya mong ibenta. So tamang-tama sa panahon ngayon, because maraming jobless eh. At sabi nga ni John, ito yung low capital investment with a high potential return. Di ba? So I was impressed because of the book. And then later on, sabi niya, meron na kaming audio cassette. Yung ba mga listen and learn? Di ba? So nag-invest din ako nung after importing a lot of books on how to master of the art of selling anything. That time, 500 pesos each yun kasi hardbound edition. Siguro mga 5,000 ang nabenta kong libro doon kasi expertise ko talaga book selling eh. Sa mga library, sa mga bookstore. So, madali kong naibenta yon. And then later on, sabi niya, meron na kaming audio cassette. Di ba? So, yun ang mga technology, nagbabago. So again, I imported that 24 cassette. Just imagine, 24 yan at 30 minutes each. Parang nung araw, yung listen and learn. And very comprehensive yung program from the profession called selling, from mga techniques, strategies, tapos up to goal setting, time planning, kompleto dun sa basic knowledge, attitude, skills, and habits. So I was impressed. And then suddenly, talagang magaling na sales, magaling itong Amerika magbenta, iniisa-isa ka, oh, meron na kaming Betamax edition. Siguro hindi alam yan ng mga millennial, no? Pero yung katulad namin na may linya na, alam yan, yung mga Betamax, VHS edition. Sabi na, we produced 26 video program of 20 to 30 minutes each. Sabi ko, aba, okay ito. Kaya lang, mahal. Di ba? Mahal mag-produce ng training program eh. So luckily, I was able to convince one of my bookstore owner from Zamboanga. Sabi ko, ikaw mag-invest kasi dollars eh. So nag-invest kami nung training package, dekahon yun. Basically, mga dekahon na program, structured type. Tapos, sabi niya, kailangan pumunta ka rito kung gusto mong mag-franchise. At pag-aralan mo yung program natin, magpa-certify ka, obserbahan mo ako kung paano ko mag-train sa different states sa Amerika. So, I went there right after Aquino was assassinated, no? 1983, August, mga September. So I stayed there for 1 month. Na-meet ko personally si Tom Hopkins. Napakabait niya. Talagang yung humility niya na alam mo, bago mo makuha yan, $10,000 per day yan and 3 to 6 months advance notice bago mo siya makuhang speaker. Kasi siya nga ang number 1 eh when it comes to sales training in America, lalo na sa real estate. So I went there. Tapos sabi niya, you have to undergo training sa Tom Hopkins Training Center sa Scottsdale, Arizona, at saka sa Princeton, New Jersey. So I went there. Tapos sabi niya, katulad ni John, obserbahan mo ako how I conduct training. So siguro mga 5 to 8 states, inobserve ko siya ng training. Sabi ko, napakagaling talaga ng taong ito. Libo-libo ang participants. At ang galing pala niya mag-market. After the seminar, sasabihin lang niya, oh, lahat ng sinasabi ko nasa libro. At saka nasa audio cassette, at saka nasa video cassette. Tapos punta kayo rito para may picture taking. Wala pang Facebook. Para magpa-picture kayo, pipirmahan ko yan. Diba? May mga photo opportunity. Talagang pila. Ang mga credit card, talagang grabe yung kanyang multiple stream. Not only on the seminar, but also yung mga books, audio, video, training program. Sabi ko, gagayahin ko to. So, yan ang aming mga background. That's why si John, more or less nakita na rin niya kung ano yung ginagawa ko. So, finally, after a month, kinausap ko si Tom Hopkins. Sabi ko, you know, you're very popular in America, but never heard ka sa Asia. Sabi ko, why don't you conquer Asia? So, excited siya, Asia. Sabi niya, but you have to start sa Philippines. Oh, yun naman ang aking sinabi. So, finally, sabi ko, sige, mag-schedule tayo. Let's agree. So in 6 months, more than 6 months, so October, November, December, finally na-set namin yan, April 1984, live. So, dinala ko siya. At sabi ko, mag-conduct ka ng 3 program. 1 motivational talk, yung first day, 6 to 9, at saka 2 program. Yung generic, how to master the art of selling anything, tapos yung specific sa real estate.
how to master the art of selling real estate. So in other words, may 3 hours program siya sa PICC at meron siyang 2-day program sa Philippine Plaza. And that time, more than 500 participants namin. And very expensive, kasi just to bring him, ang laki ng professional fee niya, tapos may alalay pa siya, kasama pa niya yung partner niya. Business class pa yan. Tapos first class lahat yan. So talagang, sabi ko, mayabang din ako that time. Sabi ko, sa Pilipinas, yung iba pangalan lang ang ini-import. Pero hindi nila na-import yung tao. So ang ginawa ko, sige, maybe I will be one of the first time who could bring somebody live. So I promoted it with Philippine Marketing Association, Sales and Marketing Executive, PAME, Philippine Association of Marketing Executive. So nag-join ako ng mga different marketing organization because I need their help. So finally, dumating nga siya noong April 1984 and he started dun sa first 3 hours niya. Based on his book, meron siyang libro yung success story niya na nakasakay siya doon sa kanyang Rolls Royce, di ba? Rolls Royce, ha? So, diyan, ha? Baliwala yung BMW kasi Rolls Royce yung sinasakyan niya. Yun ang cover ng libro niya, The Official Guide to Success. Tapos yung plate number niya, very specialized. Nakalagay doon sold. Di ba? SOLD. So ginaya ko rin yun. When I had my first car, di ba, binili ko rin yun na lalagyan ko ng, kasi during that time, nabibili mo yun, di ba, for a fee, lalagyan mo kung ano yung message mo. So binili ko rin yun, SOLD. So sold. Talagang creation begins with imitation, di ba? Gagayahin mo lang yung mga taong, di ba, may mga journey na nakita mo na kung paano gawin. So, I was surprised because 6 o'clock yung seminar, 6 to 9 ng gabi sa PICC. Ginit ba naman kami ng good morning? Sabi ko, itong taong ito siguro may jet lag. Ay narinig yata ng assistant. So nagsalita siya, no, Mr. Garing, you know, in America, this was trained, this was shared by Zig Ziglar. Ito yung mga panahon namin, the number 1 motivational speaker, si Zig Ziglar. Si Zig Ziglar ang original talaga niyan. Ano sabi niya? Yung good morning, whether morning, afternoon, or evening, always good morning. So sabi ni Zig Ziglar, yesterday ended already last night. And today, it's always the first day of the rest of your life. Kaya lahat ng greetings, good morning. So let me greet all of you, all the members, all the success graduates worldwide ni John. Let me greet all of you, good morning. Yan. O sige, ano ibig sabihin nun? Morning na talaga tayo matatapos nito. So, sabi nga dun sa Tagalog, di ba? Laganap man ang biyaya pagsikat ng araw. Kung hindi mo naman alam kung paano kuhanin yung biyaya, yung opportunity na ibinibigay, di ba? Dadaling ka sa kangkungan. Di ba? So you have to find, really. So, kaya nga di ba? Pinamana kasi na ng Kastila eh. Pag good afternoon, siesta time. Pag good evening, sleeping time. Pero pag sabing good morning, you're always fresh and refreshed. That's why, yan ang Latin greeting. Pinalitan ko na lang na God's morning. Di ba? Pagka ikaw ay 16 years old na at with 50 years experience, sabi ko, tinanong ni Jan by the way, sir, ano bang edad mo? Sabi ko, Jan, sweet 16 pa lang ako with 50 years experience. So I'm only 66 years old. So ang ibig sabihin, meron pa akong 600 years para ako yung positive antichrist na 666. Biro lang yun. Di ba? Kasi let's be spiritual na because book of Revelation Whether we like it or not, the sign of the times are there. Di ba? Kabubukas lang ng isang seal out of 21 seals. Di ba? Binuksan na yung COVID seal. So meron na tayong wake-up call. So natatao, takot na takot. Sino ba naman ang hindi matatakot, di ba? Sabi ko, akala ko ba gusto mong makarating ng langit? Ay bakit natatakot kang mamatay? Kasi hindi ka makakarating ng langit kung hindi ka mamamatay. So maraming tao ngayon natatakot na makarating ng langit kasi ayaw pa nilang mamatay. Bakit? Kasi may purpose pa sila. Di ba? Sabi nga ni Eric, yung ating partner Eric Manalo, may purpose-driven life pa sila. So again, just to cut the short,
Ang galing niya. As far as the 3 hours high-intensity program, kung nakita niyo si John, yung original natin talaga sa ganyan, siguro mga 10 times, ganun siya kagaling, overwhelming. Di ba? Just imagine hearing from the world's #1 sales trainer with a Guinness Book of Record of 365 houses and lots in 366 days. Tapos that time, $10,000 per day. Pagkapos 3 to 6 months advance notice, at talagang palakpakan ng tao. Kaya lang may nakita ako, iba pala yung joke ng Amerika at saka iba pala yung joke sa Pilipinas. Have you noticed pag meron kayong foreign speaker, pag in English, delayed effect pagka may joke siya. Di ba? Saka tatawa ang Pilipino pagka na-interpret na sa Tagalog. Kasi sabi niya, welcome to the member of the PD 15 and 30. Alam mo yun? Payday, akinse at katapusan. Di ba? So kung minsan di natin naintindihan yung mga ganon, ta-translate pa natin ng Tagalog, nung na-interpret, saka tayo tatawa, may delayed effect. So sabi ko, may konting problema. Although it's very objective, pero ang Pilipino, very subjective. So ang challenge, how can you be objective in a very subjective environment? Yan ang challenge ng mga management, no? At saka yung mga foreigner na gustong mag-capture ng Philippine market. Masyado silang 100% kinokopya, tapos gusto nila mag-adapt tayo sa kanya. Teka. When you're in Rome, do what the Romans did. Kayo ang mag-a-adapt sa amin, hindi kami ang mag-a-adapt sa inyo. Kasi environment namin ito, market namin ito, culture namin ito. So yun ang mga challenges. How can you be objective in a very subjective environment? Number two, ang Amerikano, very organizational, very objective. Talagang very organizational. Pero ang Pilipino, very familistic. Di ba? So how do you combine the organization into a family environment? That's another challenge. Di ba? And third, ang Pilipino, ang Amerika, very impersonal. Kaya nga may mga credit card, may mga online na dyan before. Pero ang Pilipino, very personalistic. So these are the three challenges, whether you're a salesperson, whether you're a president, or a manager. Pag nagawa mo yan, di ba? You will be very successful because you combine both of the Western technology and both of the, di ba, Eastern values. So yan ang isi-share ko sa inyo. Why? Because for the past 36 years, yan ang ginawa ko. And just to acknowledge, maswerte rin ako kasi nga nung nung nakita ko siya, sabi ko kulang pa to. Although magaling siya, makakalimutan ito later on. Kasi English. So kailangan Tagalogin namin. Kasi pag English, it will stimulate the mind. Pero pag Tagalog mo, it will touch the heart. Kaya nga binago namin ang definition ng professional selling. Ano ang definition ng professional selling? It's how you stimulate the mind of your customer. Di ba? Logic. But you touch the heart. Pinoy eh. But you have to dig into their pocket. Why? Because we are a salesperson. Tanda nyo ha? We are a salesperson. Kung wala kang sales, person ka na lang. At pag hindi ka naka-close, yung kumpanya, i-close para sa iyo. So that's ang reality. Whether we like it or not, we are paid by the results. We are paid as we hit our target. Diba? At the end of the day, diyan ka i-judge in terms of your production, in terms of your performance. So to cut the story short, umattend naman ako ng convention. Mahilig ako mag-attend ng mga conventions, locally, internationally. Diyan ka matututo eh. You can pick up the minds of the speaker. Diba? Because you cannot afford them one-on-one coaching. Diba? Luckily, we have YouTube. Diba? Kung matalino lang ang tao, lahat ng best minds nandyan na. All you got to do is to watch, observe, diba? Localize, personalize, modify, and presto, you have an instant training program. Di ba? So, luckily, during the convention ng mga trainer, merong trainer association, ang tawag doon PSTD, Philippine Society for Training and Development. Ang speaker that time, Dr. Felipe Landa Hocano, the first and foremost top #1 cultural anthropologist. Kasi hindi talaga siya anthropology per se. Meron siyang specific
segment. Ang tawag doon, cultural or social anthropologist. So, pag tinignan mo yung background, siya ang Dean ng Asian Studies ng University of the Philippines. At siya rin yung siya rin yung member ng PICAS during martial law, yung Presidential Center for Advanced Studies sa UP Diliman. 'Di ba? Sila ang gumagawa ng mga speech ni Marcos. And one of the speeches ni Marcos na very popular, yung kanyang pagkapanalo, I don't know kung 1964 or 1965. Yung bang speech niya na ginaya ni Trump, you know, this nation will be great again. Di ba? Yan ang speech ni Trump. Kaya ang tawag kay Trump, he's the Duterte of the Philippines, no? Kasi gumagaya sa style ni Duterte at saka ni Marcos during that time. So in short, nung nakita ko yung expertise niya in terms of knowing the Filipino client. Tandaan nyo ha, understanding the Filipino client, how they think, how they believe, how they feel, and how they act. Alam mo, yun ang basic foundation of any training program. That if you can influence your client to think the way you would want them to think, believe, feel, and act like you would want them, you'll be very successful for a long, long time. Hindi ka lang nakaswerte, sustainable. Why? Because your market are the Filipino. So you have to know and understand, di ba? How they organize their ideas, how they interpret their experience, how they make decisions, and what guides their behavior and actions. So after the convention, kinausap ko siya. Sabi ko, I need your help, Dr. Rocano. Bakit? Kasi I'm building a sales training institute. Nakuha ko si Tom Hopkins, kaya lang po English. 'Di ba? Kailangan Tagalogin ko pa, pero pag tinatagalog, literal. I need your cultural perspective. Sabi niya, sige, bisitahin mo ako sa UP one of these days. So pumasyal ako ng UP without an appointment. 'Di ba? Ang mga salesperson, kung mahirap walang appointment, bigla ka na lang susulpot at sasabihin natin, "Oh, June, napasyal ka." Hindi, nasa UP ako, napadaan lang ako. Nung sinabi kong napadaan, "Oh, sige, daan na. Napadaan ka lang pala eh." Pero ang style natin, "Siya nga pala ho, by the way." Ayun. Meron ka palang objective. Pinoy ka, no? Hindi ka diretsahan. Paligoy-ligoy ka pa. Meron ka talagang objective. So halika. So from a cup of coffee, ayun, na-convince ko siya. Dr. Rocano, help me to localize the Tom Hopkins program kasi napakaganda. So, yun ang kwento. So, sabi nga, that's why what I'm going to share with you is what we did for the past 36 years. Kasi kinuha na po siya ni Lord mga 8 years ago. Pero ako lang siguro yung na-train niya for almost 30 years. Remember the book, Tuesday with Morris? Kami naman Saturday with Dr. Hocano, dun sa bahay niya, sa Cherapura. So wala siyang ginagawa kundi ikwento ano yung buhay niya noong 1960s hanggang kinuha na siya ni Lord at the age of 83. So that kind of coaching, hindi mo po mababayaran yan. Kaya nga, just like John, di ba? Alam mo, si John, just a little background. Pag nakita mo sa John, may impress ka na agad eh. Di ba? Bakit? Kasi nung nakita ko yung background niya, nakakabenta siya sa business world na nasa Pilipinas. The word digital selling, online selling, internet selling, 20 years ago, wala pa niyan. But he was the top producer of business world. Diba? So nakita ko siya at nakita ko talaga yung kanyang burning desire na talagang matuto, maging trainer din at probably ganito sa ginagawa ko, he wants to follow. In fact, ang dami niyang benta nung nagbebenta siya ng training program. Ang lakas ng loob. Diba? Kung minsan meron ng little knowledge, talagang gagayahin na niya eh. Of course, katulad ng mga nagsisimula, may mga trial and error. I won't forget na meron siyang na-close, one of the biggest bank in the country, Citibank. Just imagine, Citibank na-close niya sa training. Sabi niya, tapos, sabi ko, gusto niya siya mag-training. I won't forget that.
Ito mga Citibank, siyempre, mga husto yan, magagaling talagang. Tapos bigla na lang, sir, tulungan mo ako rito sa Citibank. Magagaling pala itong mga estudyante ko. So, SOS. So, together, natapos naman namin yung Citibank. And so many other organization na talagang kinlose niya. Yung mga networking company, at saka yung publishing ng mga magazine, and so many other. Ang galing talaga niya. Di ba? But again, through patience and perseverance, nakita naman niyo kung anong nangyari sa kanya. That's why I'm very, very happy na the last time I saw him was 20 years ago sa Cagayan de Oro Airport and sa Cebu. Hindi ko na siya na-meet doon kasi pinadala ko lahat ng sales force ko ng Philinvest at Aboitiz Land during the time do sa kanyang money magnet. But anyway, I'm following his track, his own success story. So this is what I'm going to share with you. The combination of the best of Western technology and the combination of the best Filipino values. Di ba? So, ipapakita ko sa inyo yung sikreto. And basically, ang secret niyan, nilagay ko na sa libro. Word for word, example, success story from a lot of my graduates, how they did it. Di ba? Na isang tao na walang, yun ang mga kwento ng mga sales champion. Yung isang tao na walang kaalam-alam, di ba? Na walang pambayad doon sa training. Nakikiangkas lang para maka-attend ng seminar. But look what happened nung natuto. Isa sa pinakamayaman doon sa Cebu. 100 million ang net worth. Wala siyang ginagawa kundi maglakad lang kasi wala nga siyang pamasahe. So nilalakad lang niya yung Jones Avenue, Osmeña, hanggang Kapitolyo from City Hall. Di ba? Binibigyan lang niya ng brochure niya. Minumura siya, sinisigawan siya, lahat. Pero nandun yung persistence niya, yung pagtsatsaga. And yun na naman mga Filipino-Chinese businessman, di ba? They won't trust you. But 6 times kang pabalik-balik, susubukan ka. Siguro itong taong ito, gusto talaga ako i-serve. O order ng konti, and then later on, kahit walang resibo, sa palara na lang ng sigarilyo. Chinese don't believe on written agreement. Di ba? Your word is your world. That's the agreement sa kanila. Ang tawag doon, Sing Leong. Yung credibility mo. Di ba? Your word is your word. So basically, integrity. Ngayon, one of the example ko yan, di ba? He owned 2 Mang Inasal dun sa Cebu, dun sa City Hall, at saka dun sa Capitol. So 100 million lang naman yung net worth niya. Meron pa akong isang dyan tinray na pinakamalaki ngayong real estate marketing organization. Nung nag-file ng income tax after Henry C. sa Cebu, siya ho ang sumunod. So siya ang pinakamalaking real estate marketing organization sa Pilipinas. 'Di ba? At ginamit niya nito at tinulungan ko rin siya way back 2002-2004. So these are just some stories. Pero hindi ko na makukwento lahat yan, but everything is in the book. 'Di ba? So I'll share with you the 3 approaches. Para bang ito na yung resulta, ito na yung secret. Sabi nga natin pag hindi mo alam, ang tawag niyan sikreto. Nung nalaman mo, it becomes discovery. Nung maraming nakaalam, it becomes common knowledge. There is no secret at all. So, sabi nga sa Tagalog, how do you learn to learn? Kung minsan di tinuturo yan yung how to learn to learn. Ang step 1 dyan, number 1, dapat yung tinatawag na 4 levels of competence. Paano ka magiging magaling na super galing? So step 1, hindi mo alam ang hindi mo alam. Di ba? Yung Johari's window. Meron kang blind spot. Hindi mo alam ang hindi mo alam. Kaya nga secret Then later on, umattend ka ng seminar ni Jan, seminar ko, Eric, or any other trainer. Nung nalaman mo, aha, ganun lang pala. So that's the step 2, discovery. Alam mo na ang hindi mo alam. And then what do? Inulit mo. Repetition is the mother of learning. Sabi nga ng Carl Menninger, Institute of Change sa Germany, at least 6 times repetition to get 62% of the concept. Kasi pag hindi mo pinaulit-ulit yan, repetition of ideas, hindi papasok sa subconscious mind. So very important, di ba? Even Hitler did that, yung kanyang
si Grobler. Ano sabi niya? A lie is told 1,000 times, it becomes a truth. So ganun yung mga batang German. Talagang binrainwash yan. Ang bata hanggang maging soldier. Parang si Bruce Lee. I am not afraid with 1,000 types of kicks. But I am afraid with one kick that is practiced 1,000 times. So anong nangyari? Kay Pacquiao, nung pinagpraktisan ni Bernstein, tinuruan si Marquez, o sige, kumisan yan si Pacquiao careless. Practicein mo lang ito. Pag nagkamali siya, just one move. Di ba? May timing. Parang relo yan. 24 hours. 2 beses kang tatama dyan. Sa morning at saka sa evening. So anong nangyari? Na timing. So what happened? Mukhang halos mamatay na si Pacquiao doon. Talagang bagsak na bagsak siya. And that has been a very good lesson sa kanya. But again, yan ang maganda na sa Pacquiao, di ba? Bakit? Para siyang si Rocky Marciano. You know, I have been knocked down many times. Di ba? But I have never been knocked out. So parang sa atin sa sales, we have been, di ba? We have been disappointed but we will never be discouraged. So tama si Manuel Uy. Ang umaayaw hindi nagwawagay. Nagwawagi ang nagwawagi ay hindi umaayaw. How do you know that you're successful? Kung hindi ka nag-fail. Kaya ngayon ang challenge natin sa ngayon i-apply natin. With the COVID times, is it fear or faith? Is it fear or courage? Di ba? Dalawa lang naman ang conscious mind. Either you accept it or reject it. Di ba? So that's the choice na gagawin natin. So let me share. So anong sabi niya? Anong sabi namin? Ang formula namin, parang sabi ng Japanese, do not invent the wheels because the wheels are already invented. You just get their technology, which is galing naman lahat sa Amerika. Rework it, re-engineer it back. Tatakan mo ng Hitachi. Anything they touches, they Japanize. Di ba? Kaya tinatakan ng Hitachi. Anything he touches, they Japanize. So what we did, we Hawkanized all our foreign training program. So I'll share with you the secret kung paano namin ginawa. How do we integrate the Filipino shared values into technology? Tandaan nyo, from face-to-face to machine, we don't want to be controlled by Alexa. We don't want to be controlled by the machine. Kasi walang puso yan. Robot yan. Automatic. Depende sa programming mo. So it's the same thing with our mind. Pag hindi mo pinogram yung conscious mind mo at papasok sa iyong subconscious mind, hindi ka makakadevelop ng, sabi nga, yung paradigm shift ni Bob Proctor, di ba? Yung paradigm. So lahat ng bagay, nagsisimula sa pananaw. How you look at things. Di ba? So ito yung challenge. Kaya nga sabi nga ni Dr. Rocano yung famous niya, kung anong pananaw ay siyang nakikita. Kung anong nakikita ay siyang nararamdaman. Kung anong nararamdaman ay siyang isinasagawa. Okay, Tagalog-English version, tinagalog namin. How you think is how you believe. How you believe is how you feel. How you feel is how you act. So basically, yun ang 4 steps process na dapat nating gagawin. So let's start with the application. So let me share first yung mga sikreto dun sa libro, the first book, yung sinasabing paborito ni John, The Filipino Art of Breakthrough Selling. Di ba? Actually, may original niya sa Amerika, si James Farber at saka si Joyce Wyckoff. Meron siyang libro, Breakthrough Selling. Nabasa ko rin yon, nakita ko yung structure niya, kung paano ang ginawa niya with American values inserted sa traditional logical structural approach ng Amerika. So nilagyan ko lang ng tatak na Pilipino. That's why I title ng libro, this is the, parang kung ang NBA, this is how we play. Sa atin, this is how we train. Di ba? So binranded ko, Filipino Art of Breakthrough Selling. So, di ba? First, we have to define. Ano bang ibig sabihin ng breakthrough? Di ba? So anybody who can give me the definition of breakthrough in one word, I'll give a book. Any of the 3 books, e-book lang. But ang available lang ngayon, yung Filipino Art of Breakthrough Selling. In 2 months, available na yung book 2 at saka book 3 in e-book version. O sige nga, i-type nga nyo ng mabilis. I'll give you 3 seconds. Ano ang Tagalog ng breakthrough?
Sige. Kung meron dyan, na mababasa natin sa inyong chat, in 3 seconds lang, just for you to, para magising lang kayo. Anong ibig sabihin ng breakthrough? Tagumpay? Makabago? Change? Okay? Kakaiba? Something different? Something unique? Okay, naghahanap ako ng word. 2 seconds. Innovative. Gusto ko yung Tagalog, yung Pinoy na word. Anong sabihin ng breakthrough? Yung pang street language sa panahon namin, pagbabago, tagumpay, 'di ba? Yung pangmaton, yung pang street language, tagumpay, pagsasabuhay, pagtuklas. O ito na ha. So sirit muna. Nakatipid ako ng worth 495 sa libro. Talagang ayaw magbigay ni Mr. Garing. Gusto talagang bumili yung mga tao. So ang ibig sabihin ng breakthrough, ano ibig sabihin ng breakthrough? Bibigyan ka ng kota ni John that you have to be a millionaire in 1 year or less. Yung mga tao, Diyos ko po, parang brick wall. Nagsisimula pa lang ako, 1 million agad in 1 year. So ang tingin mo, brick wall. Brick wall. Nung ginawa mo na, action, aba, cardboard lang pala. Di ba? So meron kang something is holding you back. Akala mo. Akala mo hindi mo kaya. Yun ang akala mo. Alam mo, that's one of the habits of bakit yung iba hindi nagiging champion? Because there are kung si Stephen Covey, merong 7 habits of highly effective person, kami may research, Pinoy. Ano yung 7 habits of highly ineffective person? And one of the habits, yung mga taong nagsasabi, yung mga narration na akala, yung bang may mga doubt, akala, ilang babae ang naaksidente dahil sa maling akala. Alam mo, kung wala lang sexual harassment, di ba? Sabi ko doon sa aking sekretary, oh, bakit mo sinagot yan lalaki? Aba sir, akala ko mahal niya talaga ako eh. Eh bakit? Abay, nung naliligawan ako, sabi niya, kahit daw buwan, ibibigay niya. Oh, meron ka namang 9 na buwan ah. So at least kung anong pinangako niyang buwan, ibinigay. Hindi lang 1 buwan, 9 na buwan. Kaya nga, ladies, di ba? Kung minsan, huwag kayong maniniwala sa mga pangako, napapako. So joke-joke lang yan kasi may sexual harassment. Second, di ba, just to give you some interesting habits, karamihan ng mga Pilipino, kaya hindi maka-close ng account. Alam mo ba kung bakit? Kasi nag-aalaga ng baka. Hindi naman rancher. Di ba? Katulad sa real estate, di ba? Nag-spend ka na ng time sa tripping, dinala mo na sa site. Weekend, wala ka sa pamilya, di ba? Pinakain mo pa, pinasakay mo pa sa kotse. And then after the site inspection, wala ka man lang budget na bago umalis na, sir, can I offer you a coffee? Para isa-summarize ko lang yung pinag-usapan. Dapat may budget ka. After na nag-present ka, to summarize, conclude, mag-i-invite ka. Sir, let's have a cup of coffee. And make sure yung coffee, mainit na mainit pa, kumukulo pa. Bakit? Para matagalan yung inyong pagsasummarize. At habang nagko-coffee, sinasummarize mo lang, which is closing. Oh ma'am, thank you for visiting our project sa Lancaster City sa Cavite. Di ba? So sinasummarize mo na and you are asking a lot of test closing question. Ma'am, ano bang nagustuhan nyo? Yung bang mas malapit sa clubhouse o yung mas malapit dito sa gate? Gusto ba niyo ng morning sun o gusto niyo ng, di ba, mga location? Gusto ba niyo to i-resibo ko sa inyong business o personal? Saan ko ba kukunin yung reservation just in case? Sa inyo ba o sa secretary? Ito ba investment o papaupahan nyo? O first time na bahay? Kailangan marunong ka magtanong yan. And then later on, ang pinakamahirap, alam mo, pag-iisipan ko muna. Talaga naman tama eh. The major decision, di ba? Million. Marunong ka sumagot. Hindi yung pag sinabi pag-iisipan ko muna. Sige, balikan na lang next week. After next week, sir, napag-isipan mo na, ang alin? It's a ghost. Kaya tinitrain namin yung mga tao, specific. Pag sinabing pag-iisipan ko muna, agree. Ay maganda ho, talagang pag-iisipan to. Kasi it's a major investment at a major decision na babayaran nyo ng 30 years. So nanalo na siya. At kung wari aalis ka na, oh by the way, ma'am, siya nga pala, ano kaya yung pag-iisipan mo na hindi ko na ipaliwanag na mabuti? Is it? And 80 to 95% financial yan, budget. So mas maganda, malaman mo kung ano talaga yung pag-iisipan. So these are just few mga techniques
dun sa mga skills building na isi-share namin little by little. So let me share with you the Filipino art of breakthrough selling. So ang tamang sagot, anong Tagalog? Bumigay ka na. Magladlad ka na. Magpakatotoo ka na. Mag-alagandang hari ka na. Mag-ala Jake Cyrus ka na. Di ba? Ang ibig sabihin nun, be honest, be true to yourself. Tanungin mo yung sarili mo, is this the kind of life that I want for me and for my children now and in the future? Is this the kind of bank account? Is this the kind of car? Is this the kind of the house? So tatanungin mo yung tatlong bagay. You must be honest and true to yourself. Di ba? Lahat tayo nagtatrabaho. Di ba? Lahat tayo may gusto. Number one is the motive. Gusto. Di ba? Ano ba ng gusto? Bakit ka ba nagtatrabaho? Gusto kong yumaman. Gusto kong kumita. Hindi ka lang gustong kumita, kumikita ka na eh. Kaya ka nasa sales, gusto mong yumaman. So, do you agree? Lahat ba tayo gustong yumaman? Of course. Anong problema? Bakit maraming tao ang hindi yumayaman? Anong kalaban ng gusto? Ayaw. Yun lang ang naglalaban sa mundo. Di ba? Either gusto mo or ayaw. Kaya nga ang famous natin, ano sabi natin? Kapag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. So, ano ibig sabihin nun? Yung second habits, di ba? Bakit di mo tinetest close? Eh, baka hindi pa ready. Baka magtatanong pa eh. Baka magka-canvas pa eh. Eh, bakit di ka magbaka sakali muna? Ano bang mawawala sa'yo? Lalabas ang tunay na dahilan, tunay na objection. Isang order form lang ang mawawala. Di ba? So, minsan, tinetest ko yung mga tao. Tanggalin mo yan. Something that holds you back. Without you knowing, meron kang mga sinasabing mga little things, trivial things. But later on, nagiging nai-enslave ka na. Ito yung mga 7 habits na sinasabi mo. Yung mga baka, yung mga kasi, yung mga kung, yung mga talaga, di ba, na ginuhit na ng tadhana. So these are mga reasons, without you knowing, meron ka sinasabi, hindi ka pa nagsisimula, doubtful ka na agad. Kaya in English lang ni Stephen Covey, ano yun? Be proactive rather than reactive. Di ba? Ang Pilipino, magbaka sakali ka muna. Ano bang makukuha mo? Dalawa lang naman eh. Either benta or rejection. O procrastination. Tsaka na lang pag-iisipan ko. At least lalabas para ma-short mo yung follow-up strategy nyo. Okay? O, pag sinabi kong okay, say all right. Everybody, okay? All right. Pag sinabi kong hello, say hi. Hello? Hi. Pagka mga Ilonggo sa Western Visaya, pag sinabi kong hala, bira. Pera. At sabi naman ng kababayan ko, si Canoli de Castro, hoy! Gising! Gising! Gising pa ba kayo? O sige, yung gustong matulog, pwedeng maghilik ha? Gising na gising. Yan. So again, hoy! Gising. Gising. So yung gustong matulog, pwede. Okay, yung gustong matulog, pwede yung matulog. Wag lang kung maghihilik. Bakit? Baka magising din yung katabi. Kaya, hoy! Gising. Kaya ang model namin ni Jan, alam mo, sinong pinakamagaling mag-train? Ang pinakamagaling mag-train sa Book of Acts. Sino yon? Si St. Paul ba yun? St. Peter? When they were filled by the Holy Spirit, when the Spirit poured on them, di ba? Nagsalita siya sa mga libu-libong tao. Anong nangyari? Just imagine, from 10 a.m. to 2 p.m. nagsasalita ka. Sinong nakatulog doon? Si Eutychus, nasa bintana. Anong nangyari? Makikinig ka ng 4 hours, anong nangyari? Bumigat yung mata, nahulog, patay. Mabuti na lang may gift of life. Di ba? Kinuha niya at binuhay niya lang. Ay, first of all, wala ho akong gift of life. So pag may nakatulog at saka natumba, nahulog, patay. Nako, I'm sorry. I don't have the gift of life. Kaya, hoy! Gising. Gising. O, gising pa, gising pa. O, ganun daw ang training eh, di ba? Pagka nagte-training kayo, nagle-lecture, sabi ng analogy, it's like a woman's skirt. Anong sabihin yun? It must be short to get your attention, but long enough to cover important parts. Kaya, good morning. Morning na talaga tayo matatapos nito. O, sige. So, gising, gising. O, sige, let's start with the first secret. Handa naman ang pasakali ni Mr. Garing. O, sige. The first secret, based on the book, Filipino Art of Breakthrough Selling. Sir Jude, sabihan niyo lang ako pag kailangan niyo yung PowerPoint.
O sige, let's start. O sige, with the first secret ng Filipino Art of Breakthrough Selling. Anong I-on ko first na po ba secret? yung PowerPoint, Sir Jun? Yes, paki-on ng PowerPoint yung Champion's Prayer. Okay. O, yan ang sikreto. Hindi na lang introduction. I'm overwhelmed as far as the introduction ni okay? Yeah. Yan. Okay, let's start with the Champion's Prayer. Ito yung first secret na shinare sa akin ni Tom Hopkins dun sa first seminar niya. Believe ako sa kanya, Catholic siya, kasi sinusunod niya yung Book of Proverbs. Alam naman niyo, di ba? If you want to be successful, anong definition ng success? Put God first in all your undertakings, and He will crown your effort with success. Totoo yan. That's why dito ko lang na-connect. Kaya pala ang pangalan ko, Diyos Koro. Kasi ako yung tinatawag lagi ng mga salesperson. Pagkatatanggalin na, naalala ko, Diyos ko, matatanggal na ako. Pero nung overwhelming ang benta, nakakalimutan ako. Di ba? Kaya nga, yung pangalan ko siguro, eksakto, kaya ganon, Diyos ko. Di ba? Matatanggal na ako. Tulungan niyo ako. Diyos ko. Pero pagka maraming benta, nakakalimutan. Ang tawag sa Panginoon, penge noon. Hindi talagang tunay na Panginoon. So let me share. Ang tawag dito sa Amerika, affirmation, di ba? Auto-suggestion, self-talk, inner winner. Sa Pilipinas, ang tawag dito, anong tawag dito? Orasyon. Ito yung orasyon ng mga champion. The moment you wake up, in the next 30 days, you program your mind. Repetition of ideas. Pag yung conscious mind, pupunta sa subconscious mind. Magkakaroon ka ng discipline. Ano yung discipline? Bibigyan ka ng command ng iyong subconscious mind. Gawin mo to. Gawin mo to. Di ba? So, yun ang number one secret. Di ba? No substitute. Kaya ang sikreto ko, number one, 3 times a day. The Lord's Prayer at saka yung Psalm 23. Di ba? In fact, sa ulado ko yun. Let me share muna the Psalm 23 kasi yan ang panlaban ngayon eh. With the invisible enemy, you need a supernatural power. At kanino makukuha yan? With Christ in Holy Spirit. Di ba? So, diba? So, 1 minute lang kasi gusto ko laging i-share yung Tagalog version ng Psalm 23 eh. So, let's close our eyes briefly and let's pray the Psalm 23. Follow after me kasi sa ulado ko ito talagang many times sinaulo ko na yan. So, ang Panginoon, ang ating pastol, hindi ako magkukulang. Pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya. Sa tahimik na batisan, ipinapanumbalik niya ang aking kalusugan at pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang parangalan ang kanyang pangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ikaw ay aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ay siyang gabay at sanggalang. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo, langis ay iyong ibinubuhos. Sa aking saro, pagpapalay lubos-lubos. Ang kabutihan mo at pag-ibig ay hindi makakalimutan at siyang makakasama habang buhay at magpakailanman sa bahay ng Diyos, tayo'y maninirahan. Amen. So tandaan nyo ha, that's the first secret. 3 times a day, sasabihin nyo yan. At pag yan ay na-internalize nyo, you'll be surprised. So let's have ito naman, pangmundo para sa world because we are still in the world. We are still not in spirit, di ba? O sige, repeat after me. The Champion's Prayer. O sige, sabay-sabay tayo ha. O sige, 1, 2, 3. Today, I will win. Why? I'll tell you why. Because I have faith
courage and enthusiasm. Success and happiness will be mine because I walk, I talk, I act, I think, I believe like the successful person I am becoming, so help me God. So hindi ko na marinig yung boses nyo, pero ang sikreto rito, pag binabasa mo lang yan, compliance effort, 7% lang ho ang effectivity niyan, verbal. But how you say it with emotion, you feel the words, plus 38%. Lagyan mo ng body language, express mo, action, plus 55%. So kung gagawin mo yang 100%, gawin mo ho yan 3 times and you'll be surprised. In fact, a month ago, meron ho akong seminar dyan sa Cebu na doon sa sinabi ko sa inyong pinakamalaking marketing company sa real estate. 24 hours later, nagbigay ng feedback ng isang participant ko and I'm authorized to mention his name, si Joey. Si Joey de la Cuesta Sungtit. Sabi niya, Mr. Garing, thank you for the champion's prayer. Thank you for the champion's motto. Kasi meron kaming champion's motto sa time management eh. Ano yung champion's motto? I must do the most productive thing possible at every given moment. Ito bang pag-attend nyo rito? Kay John, is this the most productive thing possible? If not, do something else. Is chit-chatting with someone the most productive thing? Is watching Netflix? Is watching news the most productive? If not, do something else. Nagbigay siya ng feedback. Mr. Garing, alam mo, na-surprise yung aking mister. Bakit daw sa umaga, sigaw ako ng sigaw? Ano bang nangyari sa misis ko? Naka-attend lang sa seminar, sigaw ng sigaw. Hindi niya alam yun ang sinisigaw. The champion's prayer and the champion's motto. After the Lord's Prayer and the Psalm 23. Alam mo, that day, nakabenta agad siya ng isang 3-bedroom na worth 5 million sa Cebu. And in 1 month, he sold 5 units. Ha? Mindset pa lang po yan. Wala pa yung skills. Mindset. The power of subconscious mind. In-apply niya. Parang nagigilty raw siya pag wala siyang ginagawa. Parang konsyensya siya. Is this the most productive thing? If not, do something else. Di ba? Kaya ito, very important to itong Champion's Prayer. Tagalogin nyo, Bisaya, Cebuano, Ilocano, Kapampangan. Di ba? Kung anong magta-touch ng heart mo, gamitin nyo yan. And you will be surprised with the result. Only it takes 21 to 30 days consistently, persistently. Just like smoking, if you cannot control smoking for 21 to 30 days, 20 na nag-smoke ka pa, go back to number 1 again. Until you perfect the 21 to 30 days good habits so you can outgrow bad habits. Okay, sige. Next slide. Sige dyan. Let me explain the secret of the breakthrough selling. O sige, ito yung cash for cash. So let me explain the cash for cash. So tandaan nyo, lahat ho ng training program, ito yung formula. Kahit sinong trainer, pag nag-set sila ng objective ng program, ang tanong lagi is knowledge. Ano bang bago? So knowledge, di ba? Number 2, how will I handle the situation? Attitude. Di ba? Anong bagong techniques and strategy? Skills. How will I sustain it? Habits. So ito lang ho yung 4 na basic foundation ng any training program. I-apply natin ngayon sa professional selling. Di ba? So ano yung concept ng cash? Sige, dyan muna tayo sa cash para ma-explain ko lang yung ibig sabihin ng cash. So pag ho kami nagte-training, hindi ko na kayo tuturuan ng technical competence. Dapat you know your product, you know your inventory, you know your financing, you know your documentation, you know your target market. Magaling na kayo dyan. That's technical knowledge. Ang ituturo namin dito ho, yung knowledge of your customer. Di ba? Kilala mo ba ang Pilipino? How they think, how they believe, how they feel, and how they act. Alam mo, just like eating is universal. But the way we eat sa Pilipinas, iba.
Paano kumain ng Western? Halimbawa, dinner. Paano kumain ng dinner ang Western? Step 1, anong ginagawa nila? Salad, soup, main course, coffee, dessert. Di ba, have you noticed? Very structured, logical ang approach niya. Ang Pilipino, paano kumain? Aba, kahit anong magsimula. May coffee, coffee muna. May, di ba, may soup, soup muna. Basta kahit anong, di ba? So, parang tawag nila chop suey. Di ba? Disorganized. That's why you have to put science. And these are the expertise of the advanced country. Kasi nga, third world, second world na tayo. So sila advanced. Medyo, sabi nga nila, very professional na sila, very scientific nila. Meron na silang step by step. So step 1, knowledge. Anong tinuturo namin? Lahat tayo, sinungalingan lang hindi magsasabi. There are 3 dominant characteristics ng Pinoy. So since professional selling is a social encounter, ano yung 3 social characteristics ng Pinoy? Di ba? So ano yon? Number 1, alam naman natin yan, Filipinos are very, very sensitive. Lahat tayo napakamaramdamin. Napalakas lang ang boses mo, minumura mo yata ako. Hindi mo nabati, ang yabang mo. Pag hindi mo nabati, parang aping-api siya. Pag sumobra naman ang iyong bati, umaabuso naman. So, di ba, sala sa lamig, sala sa init. So, anong gagawin mo ngayon? So, ang ibig sabihin doon, careful with your words and careful with your action. Mas masakit ang hiwa. Mas masakit sa hiwa ng taga ang masakit na salita. Kaya napansin niyo ang Pilipino, kahit mali, you don't say, mali yan. Hindi pwede. It hurts their feelings. Ang Pilipino, alam mo, pare, tama rin yan eh. Kaya lang hindi. Di ba? Kaya nga sa training, di ba? Praise in public, punish in private. Anong nagiging problema sa mga opisina? Porque manager siya. Di ba? Maraming manager, lang. Sa totoo lang, walang money. Pero since nabigyan ng position, we have to respect the position. Sabi nga natin eh, kung di mo nire-respeto ang kanyang pagkatao, irespeto mo ang kanyang posisyon. Di ba? Eh kung minsan sumusobra. Bakit? Pinapagalitan ka in front of your colleague. Anong sabi ng empleyado, rank and file? Alam mo sir, nagkataon lang manager ka. Pero paglabas mo, sasaksakin kita. So hiyain mo na ako one-on-one, but not in front of the public. Kaya kung sesermonan mo ako, tawagin mo ako sa kwarto, dito mo ako bigyan ng sermonan, but not in front of public. Di ba? Yan ang karamihang problema. Little words, mukhang misis, tinawag mong misis. Miss pa po ako. May mga little things ka lang masabi, without you knowing, wala na. Sa first opening pa lang. Di ba? So lahat tayo may pagkamaramdamin. So anong ibig sabihin nun? Huwag kang magpipinsala ng kapwa. Huwag mong sasaktan ng kanyang damdamin. Number 2, ano second characteristic ng Pilipino? Tayo ay pakikipagkapwa. 'Di ba? Relationship-oriented tayo. Hindi tayo individualistic just like ibang country. Tayo groupist. 'Di ba? Have you noticed? Pag may lalaki diyan, umiinom na nag-iisa sa isang bar, anong ibig sabihin nun? Either matindi ang problema, wag mong lapitan yan, o nanghahanting yan. Di ba? So ang Pilipino, very personalistic. Lahat ng bagay, pinipersonal. Have you noticed? Bibisita yung kaibigan mo. Di ba? Kadarating lang. Nakita mo na nag-iisa. Anong tanong? Sinong kasama mo? Aba, nakita mo na nga nag-iisa, tinatanong pa. Kailan ka aalis? Aba, kadarating lang, tatanong ka na agad kung aalis ka na. Nakita mo naglalaba, anong ginagawa mo? Nakita mo na, tinatanong pa. Hindi maintindihan ng foreigner yan. It's privacy. It's data privacy. Ang Pilipino talagang ganun lang. We are always concerned. Kaya nga kapwa ko, mahal ko. So pag hindi mo naintindihan yung mga little things na ganyan, hindi mo naintindihan yung Filipino art of communication, hindi ka makakakonect. And third, Filipinos may pagkamarangal. Di ba? We are highly ethical, highly moral. Kahit sino ka man, magkamali ka lang ng konti, pupunahin ka, ibabash ka na dyan. Magkamali ka lang ng grammar, magkamali ka na, mas nakikita nila yung mga maliliit na bagay kaysa doon sa malalaki. Kasi nga, we are highly moral, we are highly ethical.
So anong ibig sabihin nito pag nagbebenta ka? Tatlong bagay. Para sa mapayapang samahan, smooth interpersonal relationship, harmonious, win-win relationship. Anong gagawin mo? Huwag na huwag kang magpipinsala ng kapwa. Huwag mong sasaktan ng kanyang damdamin at huwag mong dudungisan ng kanyang dangal. Because yun ang tatlong pamantayan ng Pinoy. Kailangan alam mo yung standards, yung pamantayan ng Pinoy. Ano yun? Kapwa, damdamin, at saka dangal. At alam mo yung patakaran. Yung rules of conduct is specific to situation. Example, in a group situation, ano ang ating rules of conduct? Di ba? Sosyalan. In a group situation, magaling kang makisama. Di ba? Ano pa? In a one-on-one situation, magaling kang makitungo. During this time, COVID, anong gagawin natin? Pakikiramay. So huwag ka muna magbebenta. Step 1 sa Filipino, condolence. Talagang makikiramay ka, nawala ng trabaho, nasa ospital, namatayan. Ang Pilipino, kailangan muna yung pakikiramay. Kung normal times, kamustahan, di ba? Kamustahan. Pero ngayon, ang number 1, paano ka makiramay? That's how you build relationship. Number 2, anong ginagawa mo? In a group situation, huwag kang manghihiya. In a one-on-one situation, meron kang delikadesa. In a crisis situations, what do? Compassion. Yung unawa. Very important yan. Kaya nga una muna, awa. Unawa. Kaya in English ni Stephen Covey, seek first to understand, then be understood. Kailangan maunawaan mo yung kliyente, pero dapat maunawaan ka rin niya. So you see, may mga Tagalog na yan, ini-English na lang. And third, how do you protect yung kanyang honor, yung dangal, para hindi ka di ba? Anong gagawin mo? Ang kailangan dito, yung concern, yung pagbabahala, at lalo na yung pagtanaw ng utang na loob. Alam mo, ang utang na loob, mahirap bayaran. It needs another utang na loob. Yung utang sa labas, ang dami na ng utang natin, mababayaran yan. Pero ang utang na loob, ang bayad dyan, pagtanaw ng utang na loob. Di ba? The attitude of gratitude, the thanksgiving, yan ang hindi mababayaran. So, yun ang knowledge. Paano mo integrate yan sa larangan ng pagbebenta o pagmamanage? Number 2, yung attitude. What kind of attitude are you going given the COVID? Di ba? We have a choice. Either matakot ka, di ba? Or matindi ang iyong pananalangin, faith, or courage. Kasi walang mangyayari sa'yo kung stay home ka. Di ba? Wala ka naman bahay. Kaya nag-click ang real estate kasi nag-apartment lang, maliit, nagsisiksikan yung bata, nagigilty ngayon yung parents, na-accelerate ngayon. Kaya marami pa rin bumibili ng real estate because you can stop dreaming, you can stop buying, but you cannot stop dreaming. Ano yung dream natin? Number 2, after happy family, magkaroon lang ng bahay at lupa, kahit malayo, kahit maliit, basta sa akin. Yan ang sikreto ng kliyente ko, si Senator Villar, way back 1983. Yung Camellia Palmera, ang layo naman. But that's the fulfillment of your dreams. Ang liit naman itong socialized, parang unano ang titira. But that's the fulfillment of your dreams. But may expansion ka, pwedeng vertical, pwedeng horizontal. Di ba? Kaya yun ang sikreto niya. Bakit siya ang number 1 sa Southeast Asia when it comes to mga ganitong socialized housing, and ngayon nasa mga high-end na siya, nasa mga condominium. Bakit? Because that's the fulfillment of your dreams. So attitude, 3 attitude ang sineset namin. Number 1, yung attitude mo towards the profession called selling. Maraming tao hindi successful sa sales because kulang sila ng 3 bagay. Ano yon? Identity, pride, and commitment. Nahihiya na sabihing sales person. They are not proud and they are not committed. Kaya pag the way they introduce, huli. Saan ka ba connected? Dito lang sa JP Orleans lang. Ano bang trabaho mo? Ahente lang. Ano bang binebenta mo? House and lot lang. Ano sabi ni Gary Valenciano? Di bali na lang. Kaya very important, ang successful salesperson,
Number one, kailangan 2 words, walang hiya. Hindi walang hiya. Tandaan nyo ha, walang hiya. Anong ibig sabihin nun? May personal branding. Di ba? Are you willing to be identified with your profession called selling? Are you willing to be identified with your product, with your company? Are you proud? Are you committed? Pag ang sagot mo hindi yes, yes, yo, magkakaproblema ka. Ang performance mo, munson, pabugso-bugso. So yan ang number one kalaban, yung self-image. Kasi sa totoo lang, di ba? Hanggang ngayon, wala pa akong nakikita sa high school na sinabi, after high school, nilagay niya, I want to be a salesperson. Wala pa rin. Di ba? Pero tingnan nyo ngayon ang qualities ng mga salesperson. Lawyer, doctor, salesperson, engineer. Kasi alam nila eh. It's only professional selling that you can really earn so much. Kaya sa amin sa real estate eh, you want to earn million, you sell millions. The same process, iba lang yung target market. So very important yung self-image. Kasi number one, ganyan eh. Excited ang mga bata na mag-join ng profession called selling. Pagdating sa tatay, nanay, oh hindi kita pinag-aral ng 4 years, 5 years ha, para maging ahente. Wala, ang bata magiging demotivated. Di ba? Yung iba naman, may mga negosyo. Di ba? Oh, bakit ka na nagbebenta, kumare? Di ba dati meron kang fast food, meron kang negosyo, siguro bankrupt ka na. O, yun ang number one na demotivator ng salesperson. Yung self-image, yung sasabihin ng iba. Kaya ako tinuruan ko sila. Di ba? Pag tinanong ka, kung ikaw ay may negosyo, fast food or any business, negosyo mo na yan. Ano tingin mo sa selling? Hanap buhay mo yan. Kung ikaw ay doktor, engineer, IT, or whatever career do you have, di ba? Yan, hanap buhay mo na yan. Ang tingin mo sa real estate or negosyo mo yan. Di ba? Kaya ako, ang negosyo ko training. Pero ang hanap buhay ko real estate. So very important, ang cash flow training, ang jackpot sa real estate. Taas noo. Huwag na huwag kang mahihiya. Yan ang first secret ng mindset. So again, tatanungin ko kayong lahat. Ladies and gentlemen, all people watching worldwide, nationwide, ask yourself, are you willing? Inuugnay mo ba ang sarili mo sa profession called selling? Ikinararangal mo ba ang ginagawa mo? Tapat ka ba sa tungkulin? Pag hindi mo na i-project yan sa kliyente, magdududa sila sa iyo. Di ba? Ang alam nila hindi ka magtatagal. Kasi wala ka nung IPC, di ba? Yung identity, pride, and commitment. So sa attitude, yan ang ginagawa namin. And then, I develop only 3 characteristics ng Pinoy. Ano yung 3 characteristics na dapat yung develop? Number 1, the concept of tiwala, confidence. The concept of kaya, competence. And the concept of sigla, the enthusiasm. 3 bagay lang ang tinuturo ko. Ano yun? May slogan nga kami lagi. Kapag may tiwala sa sarili, masigla ang damdamin. Kahit anong problema, kakayanin. O, you repeat after me. Diba? Yan ang ating affirmation in terms of characteristics ng Pinoy. O, repeat after me. Number 1, kapag may tiwala sa sarili. Sige, pakisabi nyo. Kapag may tiwala sa sarili, masigla ang damdamin. Masigla ang damdamin. Kahit anong kota ni John, kakayanin. You see? You have to develop lang 3 characteristics. How to become more confident, more competent, and more enthusiastic. Ano mangyayari pag meron kang tiwala, sigla? Kaya, mahusay ka. Kung Chinese, ang tawag sa'yo, magaling. Kung Japanese, ang tawag dyan, magaring. Di ba? So remember, King Solomon, when he was given to become the president of Israel during that time, he did not ask for fame. He did not ask for fortune. Anong hiningi niya? Number 1, knowledge. Bigyan niyo po ako ng karunungan. Step 2, gawin niyo po akong maunawaan ko sana kung ano ang mali at tama
kailangan matalino. And third, kailangan excellence. Magaling, magaring. Di ba? Very basic. Kaya pag ginawa nyo yan, ilalagay nyo sasabihin sa sarili nyo, kapag may tiwala sa sarili, masigla ang damdamin, kahit anong kota ni John, kakayanin. And of course, the most important thing, yung attitude towards failure and rejection. Di ba? You want to be successful? Ano bang kalaban ng success? Failure. Kung ang kalaban ng success is failure, develop the right attitude towards failure. So meron kami sinishare ng mga 5 bagay. How do you handle failure? Kung bagito ko pa lang, charge to experience. Natuto ka lang. Eh kung 1 year ka na, o ba't wala ka pa rin benta? Charge to experience. Yung credit card mo, disapproved na. Hindi naman pwedeng charge ng charge. O kaya, rejection, feedback lang yan to change. Baka mali yung approach mo. Baka masyado kang aggressive, assertive, passive. Baguhin mo yung approach niya. O baka masyado kang serious. See it as a sense of humor. Tawanan mo lang ang problema mo. O kung bagito ka pa lang, nagpa-practice ka lang. Di ba? Yung ibang tao, bago makapaghanap buhay, 10 years, 12 years, 5 years, 4 years. Ang salesperson, maka-attend ka lang ng 1 week, 1 month, kikita ka na. Di ba? At pag nagkamali ka, tatalikod ka lang. Pinagpa-practicean lang naman kita eh. Just imagine, we are paid to practice and later on, we perfect our performance. Pero ang ginagamit ko talaga, di ba? Selling is a numbers game. Napapabenta ko ang tao in 30 to 90 days by following the ratio. 20:4:1. Hindi ako tatanggap ng tao kung walang 20 qualified prospects. Di ba? In the word prospecting, you can identify 20 qualified prospects. P, your parents. R, your relative. O, your office mate. S, your schoolmate. P, yung mga professional group. E, your employer. C, your church mate. T, your teacher. I, in-laws. N, your neighbors. G, sa gobyerno. Pag hindi ka naman naka-identify ng 20, di ba? So paano kita tatanggapin kung wala kang pupuntahan? So ang ratio ko lang is 20:4:1. No matter kahit anong produkto mo. Yan. Depende sa amount, depende sa timeline mo. Pag ginawa mo yan, 20:4:1. I'm sure you double it, you double your sales. But go beyond that. Hindi naman puro physical hard work. You double nga your income. Nasa hospital ka naman. You have, di ba? A golden, di ba? So it's not worth it. Kaya nga you become smarter. And later on, pag nakabilado niyo yung mga techniques, ang ratio mo nag-i-increase. 15:3:1, 10:5:1. Gumagaling ka na as you go on. So, yun ang formula sa knowledge, attitude. What happened? If you have the knowledge and attitude, you become confident. Kahit tanungin ka technically, kaya mong sagutin. Kahit anong klaseng rejection, you don't take it personally. Bibili bang client? Ano bang klaseng taong ito? Minura ko na, sinagawan ko na, nakangiti pa rin. Di ba? So, very important yung ganong pananaw, yung attitude. Then skills. Dalawa lang yung skills na tinuturo ko. Communication skills at saka selling skills. Anong tinuturo ko sa communication skills? Paano paggamit ng glamour words? Words that create desire. Not rejection words. Words that create fear. Kuminsan ng mga salesperson, hindi trained. Paggamit, kuminsan gumagamit sila ng street language without them knowing. Sabi nga natin positive words makes positive difference. I-exaggerate ko lang. Pag walang training, lalo na sa real estate, no? Pag walang training, ito yung kanilang narration. Ma'am, ang total cost price dun sa house and lot ng Lancaster City ay 2 million. Pwede ho kayo mag-down payment ng 15%, so ang gastos nyo ay 300,000. So ito na po yung kontrata, pakipirmahan po. Thank you for listening to my sales talk. Alam naman nyo, nangungumisyon ako. By the way, nabentahan ko yung kamag-anak mo, kapatid. Why don't you buy also? It's a good deal. O pag nakarinig kayo ng mga ganyang salesperson, matatakot kayo. Ahenteng-ahente.
Pero pag narinig niyo yung graduates namin, iba yung dating. Di ba? Ma'am, ang total investment to for a 3-bedroom house and lot dyan ho sa Lancaster City is 2 million. Pwede naman ho kayong mag-initial investment. Depende ho sa inyong budget. Pag 10%, ganito ho. Pag 15, ganito. Pag 20%, ganito. Now, yun naman hong balance, depende sa cash flow nyo. Kung 5 years, ito ho. Kung 10 years ito, kung pag-ibig ito ho. Ano ho ang babagay sa inyo? So ma'am, with your approval, paki-endorse lang ho nitong reservation and I'll process the agreement as soon as possible. Ma'am, sir, thank you for getting involved in this wonderful opportunity. O di ba mas maganda kung babaguhin mo yung narration mo? Para mga lalaki. Di ba? Parang si John, di ba? Nung tinanong ko si John, nung binata pa siya. Sabi ko, John, bakit pagka tinatanong kita, pag nakamit ka ng babae, tinatanong mo agad kung taga saan? Di ba? At nung nalaman mong taga-Albay, natatakot ka. Bakit? Eh kasi sir, taga-Albay, magastos. Bakit? Albay it, Albay that. Kaya pagsabay lang ng word na yun, it creates fear. Eh bakit sa Maynila? Saan ka natatakot? Taga-Kainta. O bakit natatakot ka sa taga-Kainta? Kain tayo, kain tayo. Ay magastos din po, wala pa akong budget. O just imagine ha, magbibigay ka lang ng word na magkakaroon ng impact sa'yo. Iba agad ang interpretation mo. Kaya itong kaibigan ko, si Phil Barbasa, Phil Bars, yung may-ari ng Phil Bars Comics. Di ba? Hindi niya alam ang mga words ng mga millennial. Kasi may linya na siya eh. Di ba? Ay nag-text ba naman sa kanya, LOL! Sinagot niya. Bakit mo ako tinatawag na ulol? Kasi yung pala, LOL. Ang pagkarinig niya, ulul! Di ba ang narinig lang niya yung LOL? Ay hindi niya alam ang ibig sabihin ng LOL. Ang pumasok sa kanya, pinapagalitan siya. How sensitive, ulul, ay LOL pala. Di ba? The language, kumisan, iba ang impact. And third, tinuturuan ko sila ng reflex question. Ano yon? How to do something fast without thinking. So, tandaan niyo yan. Yan ang isang skills na napakahirap ituro, pero pag nakabisado mo, bibilib ako sa inyo. Kasi ang communication skills, di ba? You receive stimulus. Pag hindi mo alam, you pause before you give your response. Pag nakabisado nyo itong skills, you don't pause. For every stimulus, automatic response. Kahit anong sabihin ng kliyente, wala kang A-E-I-O-O. Ang mahal naman, A-E-I-O-O. Tsaka na lang, A-E-I-O-O. Pag-iisipan ko muna, suki na ako sa ganito. Hindi. Ang pagka nakabisado mo yun, iba. Ang mahal naman, sa palagay ho ba nyo, magkano ba ito dapat? O balik ka na lang next week, ano ho kaya ang convenience sa iyo? Monday, Tuesday, morning, afternoon, 3 or 5. Di ba? So very important yung gano'n. Sige, wala naman pag-aaralan ko. Abay maganda, hindi naman yung pag-aaralan kung hindi talaga kayo interesado. Di po ba? So kailangan mabilis because you are only given few minutes ng mga executive time. So ang challenge, champion's motto, how to do the most productive thing possible at every given moment. Yan, pinapractice ho namin ng tao dyan. Lahat scripted yan. Ano yung sasabihin ng kliyente? Anticipated namin kung ano sasabihin ng kliyente. Paano mo sasagutin? Properly. Ano mangyayari sa inyo? For every stimulus, automatic response. O di ba ladies, yan ang paborito nyo sa lalaki? Yung mga lalaking automatic. Ang sabihin ng automatic, may auto na, may atik pa. So, ganyan ang ginagawa namin sa role play. Ikaw ahente, ikaw kliyente, tanungan kung sino sumagot, talo. Ang talo, pinasasayaw namin. Ang panalo, pinapakanta namin. So there is fun during role play, practice, drill, and rehearse. And of course, the most important thing yung selling skills. Ang ginagamit namin yan, role play. Videotape yan. O sige, pakita mo nga yung style mo. How do you conduct initial call? How do you conduct presentation? Diba? How do you follow up? So tatlong role play yan, tatlong situation, naka-videotape lahat yan. O i-analyze mo yung sarili mo, i-record mo. O anong tama, anong mali. Tapos bibigyan namin ng mga techniques, mga strategies, step by step, and they will be surprised. Diba? Talagang high impact ang kanilang first call, pati mga succeeding follow-up call. So role play ho yan. And then the last, yung habits. Ano yung habits? Time planning, goal setting,
Goya, creative selling, add-on selling, digital selling. So lahat ng mga technology gagamitin mo na. So basically, again, ulitin ko lang, knowledge and attitude makes you confident. Skills makes you competent. Habits makes you enthusiastic. So yun ang end result. So basically, yun ang concept ng cash for cash. So at this point, baka may mga tanong kayo, we can pause. Baka may mga tanong briefly. Oh, let's have our favorite time muna, senior citizen, for 5 minutes. And then we will go to the second part, which is the buyer-based selling. Would that be okay, John, to have 2 to 5 minutes environment friendly? Let's All right. deposit and withdraw. Sige, so Okay. okay, sige. So yung mga magsi-CR diyan at meron tayong gawin na nating mabilis lang, siguro mga 2 minutes or 3 minutes na break. Ayan, kunin ko muna yung slide para dun sa mga ayaw naman mag-break. Ayan, bladder break daw, sabi ng iba. And mamaya balik natin si Mr. John Garing. Alright, so habang nagbe-break po, at of course, break din si Mr. Garing, pagpahingayin muna natin siya dahil yung sa lalamunan din. Alright, nice kung paunlakan din kayo na, i-share ko lang sa inyo, mabilis lang. Meron po kaming community, no? Ito po yung success community para sa lahat ng nanonood sa atin. Ito po ay isang Mastermind Alliance group. Ano po yung ginagawa namin dito, no? So sa tagal ko pong nagtuturo, ang ginagawa po ni Sir John is starting this year, nag-form po kami ng support organization. At ang layunin po natin ay matulungan ang bawat isang Pilipino kahit nasan ka man all over the world na makabangon sa kahirapan at maging milyonaryo kahit may COVID. So yan po ang mission ng aming organisasyon. At ulitin ko po, ang pangalan po ng organization ni Sir John ay Success Community. Now, ito pong broadcast na ito, ang nag-sponsor po dito tuwing weekend ay Success Community. Kaya po yung mga gastos natin, yung mga bayad sa mga speakers, lahat po yan ay na-sustain po natin. No? Now, ito po yung, nice ko lang, itong 3 to 5 minutes na break natin. Nice kong imbitahin yung mga hindi pa po kabilang sa Success Community, ay kausapin nyo po yung nag-imbita sa inyo dito at tanungin nyo sa kanila, ano ba yung, paano ba ako makakasali sa Success Community? So isipin nyo na lang po ito, no? Yung organization po namin, yung mga milyonaryo at mga bilyonaryo sa Pilipinas, kami po ay magpapakumbaba at pupunta kami sa level ng mga nagsisimula pa lang sa career nila, mga people who are just starting out sa mga business nila, at kami ang magne-mentor at magte-training at magko-coach sa inyo. So sino po sa inyo ang gustong ma-mentor at ma-coach at maturuan ng mga millionaires and billionaires? Dito sa yung mga nanonood dito, type nyo nga dyan, ako. Sige, lagay nyo. Or lagay lang natin 1 kasi yun yung question number 1 ko. Sige, lagay nyo po dyan 1 or 111. Sino po yung gustong ma-training, maturuan, ma-coach ng mga real millionaires and billionaires tulad namin nila Mr. Garing? Ayan. Sige, kasama na dyan, sino yung gustong magkaroon ng mga kotse na tulad ng mga BMW, Mercedes-Benz, gusto nyo magkaroon ng Hummer tulad namin. Alright, sige, lagay nyo dyan, 111. Okay, gusto nyo rin magkaroon ng sarili nyong mga bahay, properties. Ayan, si Mr. Garing, dating nagbebenta ng Maruya, yung pinakamahal na building dyan sa Green Hills, nandyan po yung kanyang unit, no? Alright, sipin nyo. Dati lang nagbebenta ng Maruya, pero yan po yung resulta pag na-training po namin kayo. Now, okay, question number 2. Sino po sa inyo yung gustong maging speaker at maging certified life coach tulad ng ginagawa namin ni Mr. Garing? Gusto niyo po bang maging isang tao na balang araw kayo naman ang pakikinggan ng buong mundo at kayo magiging blessing para sa lahat ng makakarinig sa inyo, 'di ba? Ako po ay produkto ni Mr. Garing. Ako po ay na-certify niya, and then eventually ako po ay naging speaker din tulad niya. Kaya po ako nandito, dinala ko rin si Mr. Garing ngayon. Gusto namin ipasa sa inyo to dahil hindi naman po forever si Sir John, forever si Mr. Garing. Naghahanap kami ng mga susunod na maging number 1 na speaker sa buong Pilipinas tulad namin ni Mr. Garing. Ayan. Sige, lagay nyo dyan kung isa po kayo dyan na meron din kayong pangarap na kayo naman ay magsasalita around the world at babayaran kayo ng 100,000 para lang pakinggan kayo.
Di ba? Alright? Sige po, sino po yung gusto mo? Lagay niyo po dyan 222. Apat na 2. Yan. 222. Kasi question number 2 ko yun eh. Ayan. O, nakaka-encourage naman yung mga nanonood dito, di ba? Alam niyo yung kinikwento ni Mr. Garing kanina. Okay, isipin nyo 26 years old ako, tinuruan ako ni Mr. Garing. Sa sobrang galing ng turo ni Mr. Garing sa akin, di ba? Binil niya ako maging speaker, bata pa lang ako. Ang lakas ng loob ko, no? Alam nyo, na-close ko yung Citibank. Yun yung kinikwento niya kanina, di ba? Sipin nyo, na-close ko yung Citibank. Bata pa lang ako. 26 years old, ang makikinig sa akin sa Citibank. Vice President, lahat ng managers ng Citibank. Yun po yung nabentahan ko ng training. Sabi nga ni Mr. Garing, magkano siningil mo? Sabi ko, sir, di ka maniniwala. Sabi niya, magkano? Sabi ko, sir, magsasalita lang ako, kalahating milyon. Sabi niya, Sir Garing, seryoso ka? Sabi niya, opo, sir. Kaya lang yun nga eh. Sabi niya, ang lakas na loob mo, Mr. Calub, hindi ka pa Jedi Knight. Sabi niya, hindi ka pa ganun kagaling. Sabi niya, wala ka pa sa level ni Mr. Garing. Hindi pa kompleto training mo sa akin. Sabi ko, di sir, kaya ko. Ayun, nung nandun na Citibank, yun, nangamote ako. Kasi nung kaharap ko na yung lahat ng pinakamalalaking tao sa Citibank from all over the Philippines. Ano yan, hotel, first class hotel yung binayaran. Pagtingin nila, wow, ang bata ng speaker, 20 years old, 20 plus years old. Siyempre, mga MBA graduate sila, may mga master's degree. Tapos ako yung speaker, di ba? O yan, di ba? Hindi sila makapaniwala. May mga nagreklamo actually. Kinomplain ako sa Citibank, bakit daw kumuha ng batang speaker? Yun na, tawag ako kay Mr. Garing, sabi ko, Sir Garing, Mr. John, di ko kaya to. SOS, punta ka dito. Sabi ko, buti na lang nandyan yung mentor ko. Dumating si Mr. Garing, binakapan ako, tapos naghati kami na lang. Yung kalahati sa kanya, yung kalahati sa akin, at least nasalo niya ako. Yan ang napaka-importante, may mentor ka eh. Meron kang taga-alalay sa'yo, support group mo. Kasi, di ba, pag umaakyat ka na pagiging milyonaryo, bilyonaryo, marami ka rin magiging mali eh. Akala mo ready ka na, pero hindi pa pala. So, yun po yung power ng success community. Aalalayan namin kayo. Tapos, ito na, nung matatapos na yung seminar, kasi nung nandun ako, binabastos ako ng mga ibang empleyado eh. No? Nagsasalita ako, tinatawanan ako kasi nga bata ako, di ba? O, ngayon, nung matatapos, si Mr. Garing na yung nagsalita. Medyo rumispeto na sila dahil yung magsasalita, international speaker, di ba? Umayos na yung mga taga-Citibank, nakinig na talaga ng todo, di ba? Hindi na wala na nagtatawanan. Si Mr. Garing pa naman, pag dumating, nakabarong, tsaka talagang pag nakita mo, makisig, ang tangkad ni Mr. Garing, no? 6-footer si Mr. Garing eh. 5'11 yata, 6-footer. Ngayon, eto na, sabi ko kay Mr. Garing, Sir Jun, pagtapos ka na, pasingit lang ng 5 minutes, sa dulo ako ulit. Sabi ko, Mr. Gary, bakit? Sir, di ba, babalikan ko lang yung audience para makabawi naman ako dahil pinagtawanan ako. Sabi niya, sige, bigyan ng 5 minutes. Sabi niya, pero wag mo na wag mo na palpakin ha. Sabi niya, dahil pangalan nating dalawa yung nakataya dito. Eto na, binalik ako sa stage. Sabi niya, upon the farewell remarks, John will say goodbye also to you. So, nandun na ako. Ito yung sabi ko. Ano yung sabi ko dun sa audience? Sabi ko, guys, sabi ko, nagulat siguro kayo ako yung nagturo sa inyo at bata pa ako na salesman, hindi katulad ni Mr. Garing na senior at sobrang expert na. Pero ito yung sabi ko sa kanila. Sabi ko, pero bago kayo umalis, may sasabihin ako sa inyong lahat. Sabi ko, the biggest reason why I am here on stage and you are still sitting on your seat right now because I represent the dreams that you all have but you never took action on your dreams. Kaya po kayo nasa upuan pa rin, ako bata pa lang nasa stage na. Alam nyo nung sinabi ko yan, tumayo yung Vice President, pumalakpak. Sabi niya, grabe yung sinabi ni Mr. Calub. Sabi niya, bata siya pero naglakas loob siya, di ba? Nag-take action siya sa pangarap niya kahit pinagtawanan natin siya. Pero totoo 'yon, sabi niya, siya, di ba? Ginagawa na niya, tayo nangangarap pa rin. Yun yung iniwan ko. Actually, natutunan ko yung kay Les Brown. And that was the beginning of my life. Talagang natuto ko. Sabi nga ni Mr. Garing, you will learn from your mistakes. And maganda may support group kayo.
malakas yung loob ko kasi nandiyan si Mr. Garing sa likod ko. Ngayon, pagkasama kayo sa success community, nandiyan kami sa likod nyo ni Mr. Garing, di ba? Di ba? Habang nagjo-journey kayo, papunta kayo sa pagyaman nyo, makakakonsulta kayo sa amin, andito kami sa community, mga millionaires and billionaires yung mga kasama nyo. So alamin nyo na lang po sa nag-invite sa inyo paano makaka-join dito dahil wala tayong oras para ipakita pa lahat. Alright, kausapin nyo, magpapadala rin po ako ng link sa inyo mamaya ng video na nagpapaliwanag po ng success community. Popost ko dito sa Zoom at saka sa Facebook comment box. Click nyo lang yon, may presentation po. Kung interesado po kayo na makabilang po sa ating global support group. Ayan po. At pag pumasok po kayo dito, tuturuan po namin kayo maging millionaires. Ito actually mag-uusap pa kami ni Mr. Garing kasi ang gagawin natin, si Mr. Garing po ay magiging regular na po nakasama natin kasi ang dami pa po na wisdom na mai-share sa inyo ni Mr. Garing. Yung naririnig nyo ngayon, naku, bumabalik po ako doon 20 years ago nung una ko itong narinig, sabi ko sa inyo, sa totoo lang po, yung commission ko sa sales, nakinig lang ako kay Mr. Garing, yung benta ko po, commission ko, hindi pa ako kumita ng 1 million. Dahil kay Mr. Garing po, ang kinita ko po more than 100 million pesos po ang kinita ko dahil sa natutunan ko sa kanya. And yan po, privilege nyo ito na napapakinggan nyo to ng libre. Ito palang training na to. Siguro kung magpa-charge si Mr. Galing, maliit na po yung yung 8,000 para sa training na to. Pero maglagay naman kayo dyan ng words of appreciation dahil libre po niya itong binigay. Ayan. Sige, lagyan naman natin para bago ko ibalik si Mr. Galing sa screen. Sige, lagay nyo naman dyan, right, words of appreciation dahil binibigay niya po ito ng buong puso. Wala po itong ito po ay gift sa atin ni Sir Jun Garing at hindi po kayo kailangan maglabas ng napakalaking pera. Alright? Hindi lang po si Sir Jan ang dapat nyo pasalamatan, si Mr. Garing po. At ako rin po I already made a pledge to Mr. Garing ngayong magkasama na ulit kami na hindi po ako titigil kasi I will support him fully kasi naniniwala po ako dun sa kanyang mission na tumulong sa bawat Pilipino na maging magaling sa sales. Alright? Kasi po pag magaling ka sa sales, kahit saan ka ilagay, lumipat ka ng Amerika, lumipat ka ng Brazil, lumipat ka ng Isabela, o kung saan ka man, basta magaling ka magbenta, kikita at kikita ka ng milyon. Tandaan nyo yan. At ang puhunan mo lang pag magaling ka magbenta, laway mo at daliri mo, di ba? Online selling, o di ba? Papindot-pindot at pa-mouse-mouse lang tayo ngayon. Pero kailangan nyo pong maintindihan yung sinasabi ni Mr. Garing kanina, yung cash formula, yung develop, yung 4 sides po, yung knowledge, attitude, di ba? Yung skills natin, and yung pinaka-important, the habits, which is, it takes 21 sessions to actually build one habit alone. Ang sales po, ang sales champions, habit, ayan po, ituturo yan sa advanced course ni Mr. Garing, napakarami po niyan. Alright, balik po tayo, kay Mr. Garing para sa last part po ng kanyang paliwanag. Alright? At tingnan po natin kung ano pa po yung nyo po, kung may notes kayo, I highly suggest take down kasi this is more than 30 years po of million peso sales experience. Iba yung mga iba estudyante ni Mr. Garing, mga developer na po ngayon at mga naging bilyonaryo na rin po. Kaya napakaganda pong makinig po talaga kayo. Bigyan nyo to ng oras kaysa nanonood. Yung iba, ngayon, oras ng news. Kaysa nanonood ka doon, manonood ka na naman ng barilan, patayan, COVID na naman, hindi ka makikita. Di ba? Dito, lalo kang tumatalas. Kaya napaka-powerful ng ginagawa po natin dito. Ayan, thank you sa mga lahat na nakaka-appreciate. No? Ayan, thank you Sir Ricardo, Aban, ayan, Mark, documentos watching from the United States of America, no? Ay sa grupo, ay ang grupo nila Mark, Mr. Garing, yan, lahat po yan ay 2,000 po sila na sales agents po sa Amerika na grupo po nila Mark at sila po ay nanonood sa inyo ngayon. Alright, so balik ko na po sa inyo Mr. Garing for our part 2. Alright, at let's watch at namnamin po natin itong wisdom na to na makakatulong sa inyo to become a professional salesperson and a sales champion. So Mr. Garing, kayo na po uli yan. Thank you, John. Yes, take it away, Sir Jun. So thank you. So again, katulad nung sinabi ni Gary, ito yung workbook
pagka nag-join kayo dito sa planned program namin. Ang nagbago lang dito yung muka. From black, di ba? Di ba? So ito yung workbook na lahat ng sasabihin namin nandito. Step by step with all the exercise, etc. Okay, so let's proceed to the second book. Ito naman yung buyer-based selling. So let me share, ano ba yung concept ng buyer-based? So just to bridge, sabi nga natin doon sa breakthrough selling, 4 na bagay, no? Kailangan knowledge, marunong. Number 2, yung pananaw, babaguhin mo yung mindset mo, attitude. Then, skill set, via communication skills at saka selling skills. And then the last, yung mga habits to sustain your sales leadership. Sir Jun, sabihan nyo lang po ako pag i-cue ko na po uli yung PowerPoint. Yes, I'll tell you. So tama rin yung experience niya. Napakita nyo how John build the confidence, no? Sabi nga natin, yung concept of tiwala, 3 steps yan eh. How do you build confidence? Ang tiwala, hindi yung pabili ng 10 pisong tiwala, no? Nadi-develop yan step by step. 3 step lang yan, just to share. Number 1, yung tinatawag na yung katapatang loob. Sa English no, ang tawag persistence. Second, kahit anong rejection, madidevelop yung step 2, yung katibayang loob. Inner strength. And then last, yung sinasabi natin, alam mo, ang pagbibenta, pag ninegosyo, lakasan lang ng loob, will power. So ang ibig sabihin nun, may proseso, hindi yung shortcut. Di ba? So number 1, katatagang loob, katapatang loob. Yun ang exact Tagalog eh, katapatang loob, which is persistence. And then, katibayang loob, which is the inner strength. And then later on, alam mo, kalakasan lang ng loob. So let's proceed to the second. Sige, next slide. Sige, yung next slide, John. Yung buyer-based selling. Ano naman ang itong approach na buyer-based selling? Sige, next slide. Yung ating part 2 ng... Okay, so basically, ito yung concept, ha? Kung kanina, ito yung mga traditional aggressive salesperson, yeah? Because you're using a lot of techniques and strategies. Ito namang pangalawang approach is different. Para ka ng psychologist, para ka ng lawyer, more of behavior-based. Marunong ka magbasa ng behavior. Ang end result nito, win-win. In fact, pinalitan ko yung win-win eh. Sa Amerikano yan eh, win-win relationship. Ang author talaga nito si Bob Jones eh. Ito yung magaling na trainer sa Amerika na pumunta ng Australia. Siya ang pinaka-original nito. Paano magbasa ng behavior? So, ano yung concept? In fact, pinalitan ko yan. Ang Filipino, hindi win-win eh. Na after the transaction, pare, win ka ha, ikaw win ka rin. Masyadong logic, hindi naintindihan ng Pinoy yan. Ang Pinoy negotiation, happy-happy. After the transaction, ang tanong, happy ka ba sa transaction na ito? Then tatanungin ka, ikaw, happy ka rin ba? So mas may dating yun sa Pinoy kasi may emotion, you can feel it. Rather than logic, win-win tayo ha. Pero pag sinabi, happy-happy, mas maganda. Hindi lang ito applicable from Pampanga. Pag tinanong, pare, are you happy? I'm happy. Really, you're very happy? Aping-api. So, excuse me sa Kapampangan ha, pamakyabe. Pampagising lang yan. So ano yung concept? Sige, let's proceed. So ano yung, ang concept nito, para kang attitude changer. Tandaan nyo ha, ang perspective mo, attitude changer, hindi ka na on a seller's perspective. Hindi ka na seller. On a buyer's perspective ka na. Kung sa real estate, ang tawag nung una, caveat emptor. Ano sabi ng caveat emptor? Buyers beware. Ngayon, mas matalino na ang kliyente because of the information. Bisang click lang, malalaman na kung sino ka, ano yung kumpanya mo, anong presyo mo, anong benefits nyo. So everybody is conscious, aware who you are. Tinetest ka na lang if you walk the talk. Di ba? So yun ang ibig sabihin. So ano magiging mindset mo yun? Hindi ka na seller,
You are an assistant buyer, you are a consultant, you are an expert, trusted advisor, or you are a buyer themselves, just like your buyer. So ganun ha, parang ikaw, papasok ka sa utak ng kliyente at aalalayan mo siya para mabago mo yung kanyang mindset. So basically, ganun ang concept ha. Kaya nga buyer-based selling o yung tinatawag na customer-centric. Di ba? You are selling based on the client's perspective. O sige. So number 1, anong experience nyo pag kayo ay nagpo-prospect? Pag ang dating mo sa kliyente na mo prospect, what do you receive? Rejection. Di ba? So, ang resulta, pag ang dating mo sa kliyente, magbebenta ka, immediately ang reaction ng customer, rejection. Next slide. Di ba? Because naturally, nobody wants to be sold. Di ba? Lahat ng tao ayaw mabentahan. Kaya immediately, I'm not interested. Tsaka na lang, iwan mo na yung brochure. Di ba? Immediately, may mga minor rejection agad. Kasi nga, ayaw ng tao mabentahan. Anong problema? Katulad nito, COVID times. Ang hirap na nga ng buhay ngayon, bebentahan mo agad. Kaya dapat gamitin mo yung Filipino 3 C's. Ano yon? Kailangan yung compassion, understanding. Number 2, yung condolence, pakikiramay. And number 3, yung concern, yung pagbabahala at pagtanaw ng utang na loob. Hindi mo na negosyo. Kaya galit na galit ako sa mga salesperson. First time pa lang na-meet, binebentahan agad. Di ba? No si Bayasi, sino ka ba? So anong problema? People buy people first before product or services. Anong signal sa yun? They don't like you and they don't trust you. Kasi ang basic ng selling, build friendship muna. Kaibiganin muna. Because if you treat them as a friend, hindi mo lolokohin. So ang solution talaga, build rapport. So ang trabaho mo is to change rejection to, next slide, acceptance. Kaya ng training ko bago ka lumabas, di ba, bago ka matulog, saan ka pumupunta? Sa Japan. Di ba, naisip ng Japan, just always pray, pre-plan at night. Di ba? The power of subconscious mind, di ba? Pagdasal mo, bago ka matulog, mag-list down ka. Depende sa number mo, what are the 6 most important things I have to do the next day? Diba, isusulat mo na yan. Parang enumeration. Puntahan ko si ganito, tawagan ko si ganito, i-text ko siya, bigyan ko ng proposal si ganito. Diba? Isulat mo na. And then you pray, Diyos ko, kayo na bahala, ito yung gagawin ko. Pinoprogram mo yung mind mo. And without you knowing, pag natulog ka, it process the information. And you will be surprised. The following day, parang talagang gustong-gusto mo nang lumabas kasi na-program mo na Kaya nga mind programming Pero hindi mo mararamdaman yan sa simula. Kailangan 21 to 30 days, it must be a habit. Hindi yung one time lang. So, tandaan nyo after going to Japan, bago matulog, pag lalabas ka na, pupunta ka naman ng Italy. Ano yung Italy? Paano kaya ako magugustuhan ng kliyenteng ito? Paano kaya ako mapagkakatiwalaan? So, Italy ka ng Italy, I trust. Ang vibration mo, I trust and like you. I trust and like you. Then, narinig niya yung Italy, sasagutin ka ng Holland. Ano sabi ng Holland? Hope our love lasts and never dies. I hope ikaw ahente ka, di ba? Saan nagagalit ang kliyente? 5 klaseng ahente. Ano yun? Bulero. Sinungaling. Iisahan ka lang. Kamag-anak ni David Copperfield. Now you see, now you don't. Di ba? At maboka, madada. Tandaan nyo yan ang image ng traditional salesperson. Kung image ay bulero, be sincere. Kung image ay sinungaling, di ba? Honest, full disclosure, tapatan. Kung image maboka, madada, learn to listen. Kung image ay iisahan ka lang, parang bateriyang motolite, pang matagalan. Kung ang image ay kamag-anak ni David Copperfield, now you see, now you don't, may disappearing act, pag nakuha yung commission, basically, after sales service, visibility. Don't forget your buyer and don't let your buyer
forgets you. So basically, yun ang formula. Kaya ka nare-reject because you are not accepted. You haven't built rapport. They don't like you and they don't trust you. So what is your job? Build friendship. Number 2. Sige, next slide. Example. Second sales process, di ba? Magtatanong ka na, magka-qualify ka na. Di ba? Dr. Ocano, napadaan lang ako rito. Sige, daan ka na. By the way, siya nga pala. Oh, negosyo, di ba? Ganun yung style natin. So ito pa si Jun, paligoy-ligoy pala, may objective pa. Pinoy eh. Di ba? Filipino Art of Communication. Marunong ka magpahiwatig. Generic. Pag nakakonect, go to specific. So you will encounter indifference. Pag nahalata na ang objective mo pala ay bentahan siya o i-recruit siya or whatever. Di ba? Kaya nga maraming failure sa networking eh. Bakit? Kasi ang tunay na networking is professional selling. You cannot give what you do not have. Number 2, duplication, recruitment, and multiplication, training. Pagka inoperang kayo na mag-member ka lang, yayaman ka na, di ba, binary, etc., darating ang cheque, umalis ka, racket yan. Bakit? Kasi hindi niya fina-follow yung true network marketing, which is step 1, professional selling, then professional recruiting, then professional training. So, question, bakit ang kliyente indifferent sa iyo? Kahit ka ni-refer ni Mayor, di ba? Kung ang dating mo, alam mo, Mayor, nandito ako para bentahan ka. Ay, gastos. Di ba? Anong kulang ng kliyente, ng salesperson? Ito yung sinasabi namin na creative approach. That the first 2 to 5 seconds is more important than your entire presentation. Ano ibig sabihin nun? Dito matututuhan niyo yung 18 creative approaches. The word creative approaches, may meaning yan. Starts with letter C, curiosity. Dito mo gagamitin yung AIDA principle. Ano yung AIDA? How do you get their attention? Pag nakuha mo na yung attention, stimulate the interest. Pag interesado, build desire, and then action. So yan ang pinaka-formula sa retail or any sales process during their first contact. Dapat kasama mo si AIDA. Pag hindi ka creative, they'll be indifferent. Kahit may appointment ka, babasahan ka ng dyaryo, pa cellphone, pa text yan, parang hindi ka nag-exist. That's why ang challenge sa inyo is basically, yung creative approach. The first 2 to 5 seconds is more important than your entire presentation. Yan ang tinatawag namin concept of dating, yung arrival. How do you know whether you're a good news or a bad news? How do you know whether you're a good news or bad news? Tingnan mo yung mukha ng kliyente. If they smile when you appear, probably you're a good news. If they smile when you disappear, probably you're a bad news. Kaya pag aalis ka, tingnan mo, baka naka-smile yan, nung paalis ka na. Ang ibig sabihin nun, you were not able to create an impression, a lasting impression. So anong solusyon? Magaling ka. Di ba? To get their attention. Kaya pag nagbebenta ko halimbawa ng real estate, ika-capture ko ng imagination yan. Do you know that Cebu City will build another city? Oh, really? Saan yan? Welcome to SRP. Ito yung South Reclamation Project namin ng Philinvest during that time. Di ba? And then, gumagawa kami. O kaya, personal. Pag hindi nakikinig sa akin, gagawa ako ng approach. You know, John, I have something that can help you get what you want. Di ba? Unsa man na, sabi ng Cebuano. Ano yun? Yung kailangan makuha mo muna yung attention niya. Pag hindi ka gumawa niyan, you will never get their interest. So ang trabaho mo is how to change indifference to, next slide, interest. So yan ang problema sa salesperson. Nagbebenta agad. Kailangan very creative yung approach mo. Kung referral, you know, John, you don't know me personally, but we have a mutual friend, si Eric. Si Eric ba? Halika, welcome. Di ba? Ganun ang Pinoy, di ba? The fastest way from point A to point B is through a referral. So pag ginamit mo itong creative approaches, hindi yung palang traditional, hi, I'm June Garing from John Caleb Training. Hi. Hindi. Di ba? Kaya nga,
Yung creativity, hindi ko makalimutan yung kapatid ko na may turo-turo doon sa restaurant, doon sa Timog nung araw. Napakalakas ng restaurant namin. Lahat ng Meralco, employee pila dyan sa Timog Avenue. Kasi she's very creative sa pagluluto. Pag hindi naubos yung aming apritada, kinabukasan, minudo na yan. Pag naubos yung minudo, kinabukasan, giniling na yan. Pag yung giniling hindi naubos, kinabukasan, torta na yan or bola-bola. Very creative. Di ba? Iba nang iba yung dating ng, di ba? Sino ang pinakamagaling na teacher dito? Who do you think is the best teacher dito? Mga bankers. Have you noticed kung paano tumingin ng banker sa inyo? Visit your banker. Every time they look at you, they always look at you with interest. Have you noticed? Kaya sila ang pinakamagaling to change indifference to interest. So anong solution? Tune in. Tune in to the radio station. Alam mo, dalawa lang yung radio station na pinapakinggan ng kliyente. Ano yun? DWIIFM. Dear, what's in it for me? Ano bang pakinabang ko sa iyo? Ano bang benefit na makukuha ko sa iyo? You know, my time is very expensive. What's in it for me? Kailangan naka-tune in ka doon, DWIIFM. O kaya yung AM station, DMM FIAM. Ano yung DMM FIAM? Dear, yung bang sasabihin mo will make me feel important about myself? If you talk about your product, I don't care. You talk about your company, I don't care. If you talk about me, I listen to you. So yun ang AM station. You talk something about the client, about himself. You know, Mr. Garing, I have something that can help you get what you want. Ano yun? So ready ka na agad. Kasi nakuha mo na agad yung attention span niya in 1 to 2 seconds eh. So that's the technique. Third, magpipresent ka na. Ito yun pa rin yung mistakes ng mga karamihan ng ahente. Next slide. When you present, karamihan, tell pa rin. Alam mo, if you say it, I'll doubt you. Kasi ahente ka eh. You promise heaven and earth just to close me. But if they say it, they believe it's true. That's the difference. So yung mga sitwasyon na maboka, madada, ayaw na ng mga kliyente ngayon. They want to participate. They want to get involved. They want to co-create. Hindi katulad nung araw, wala pang masyadong information, you can memorize all the technology, all the benefits, ang kliyente makikinig. Eh ngayon, mas matalino pa sila sa iyo because of the information. Meron ng consciousness. Di ba? Kaya ito ngayon, para kang lawyer. Tandaan nyo ha, para kang lawyer. When you say something, anong kailangan? Prove it. So ganun ngayon ang modern selling. Di ba? You change doubt to belief. So yun ang tatlong challenge sa inyo as an attitude changer. How do you change doubt to belief? Again, the approach. Never tell what you can ask. Example, you know, I'm a licensed broker. So what? You know, I'm a professional salesperson. So what? You know, ang ganda ng location namin. So what? Ano sabi nila? I don't care how much you know, but how much you care. Di ba? Yun ang message ng mga modern client ngayon. So anong gagawin mo? When you say something, prove it. Anong sekreto? Alam niyo po, itong JP Orleans Westlake Subdivision sa Rojas City, 4 years ago, ang presyo nito sa launching is 3,004. Ngayon ho, ito yung bago kong price list, 6,800. Nagsisinungaling ba ako? Hindi. Why? Because meron akong supporting ebidensya. Kailangan ready yung iyong evidence. Di ba? Facts, analogy, testimonial, statistics, exhibit, example. O kaya sinasabi ko, wag ho kayong maniwala sa brochure ko, sa audiovisual ko. Pinaganda lang ho ng advertising agency yan. Dahil sa totoo lang, pag nakita nyo ang world-class Subic Bay Yacht Club, mas maganda pa sa brochure, mas maganda pa sa audiovisual. Oo, tingnan ko nga. O, nadadalo ko sa Subic na during that time, 4 to 6 hours. Kasi wala pa naman yung mga NLEX na yan at saka yung mga Subic. Di ba? Ini-excite ko sa kanila. So yun ang sikreto. When you say something, prove it.
And don't tell, make it a question. Sa halip na sabihin, this is a quality project. Tell yun. Gawin nyo question. Mr. Guaring, quality in a project is important today, isn't it? I'll give you service. Everybody says that, but you would want you would want an excellent service, don't you? You want to transact, di ba? I came from a developer, a reputable developer. Mali. I'm sure you would want to transact business with a reputable developer, don't you? Ini-English mo lang yun, di ba? Kasi pag Tagalog, redundant. Gusto nyo quality project, di ba? Tsaka maganda yung service, di ba? At saka dapat licensed broker, di ba? Di ba? I-Englishin mo lang. Iba-iba ang English niyan. Isn't it, doesn't it, can't you, don't you? Huwag ka lang magmamadali. Kasi kung minsan yung mga participant ko, nalaman lang yung technique, ginagawa agad. Mom, it's raining outside, aren't you? Ayun, grammar conscious pala. Di ba? So, nasira pa. So, papracticein nyo muna yan until it becomes natural. So, dito yung mga techniques paano mo gamitin yung 6 reflex question. So, ano yung 7 forms of evidence? Facts, analogy, testimonial, statistics, example, exhibit, and actual demonstration. So, yun ang sekreto. Don't tell if you can make it into a question. Okay, next. Handling objections. Anong pinakamahirap? Procrastination. Next slide. Tsaka na lang, pag-iisipan ko muna. Ang mahal ng produkto nyo. I have a bad experience. Suki na ako sa ganitong kumpanya. Why should I change? I'm happy. Now, bakit nagpo-procrastinate ang kliyente? Ito rin ang weakness ng mga salesperson. They don't know how to handle objection. Minsan ginagamit nila yung American style na logic. Yung agree then disagree. Ang mahal naman, yes, but imported naman. Yes, but. Alam mo, babatukan ka ng customer, ng Filipino. A-agree ka, tapos magdi-disagree ka? Yun ang mali. Kailangan i-customize mo sa Filipino. Na since we are very sensitive, huwag mo agad i-reject ang kliyente. Diba? Yung technique na yes, but, babatukan ka talaga. Ang technique natin, yung laser. Ano yung sabihin ng laser? For every objection, listen. And then, acknowledge with sincerity. And then explore, then respond. So, yun ang proseso. Ang mahal naman, just listen. Then acknowledge. Ay, talaga nga hong mamahalin itong aming first class subdivision. Diba? And then, minsan joke. Sir, pag bibili ba kayo ng bahay, gusto nyo mamahalin nyo o mumurahin nyo? Abay, syempre, mamahalin ko. Now, let me share with you, bakit ito mamahalin? Number 1, ayala ho ang aming developer. Number 2, maganda yung property management namin. Number 3, etc. Para maunawaan ka ng kliyente. Pag na-practice nyo yan, alam mo, ang techniques ng handling objection, pag na-practice nyo, sasabihin nyo sa kliyente, wala na ho ba kayong objection? Bakit? Hindi ko magamit yung techniques ni Mr. Garing eh. At pag mag-o-object ho kayo, make sure it's difficult. Bakit? Baka hindi ako ma-challenge. Huwag naman yung sasabihin. Yung tinatawag na kayabangan. Hindi yabang ha. Pag sinabing kayabangan, skillful. Did you get the idea? So kahit anong objection, ginagamit namin yan sa role play. Tinuturuan namin how to change procrastination to desire. Next slide. Oh, yan ang weakness ng salesperson. They don't know how to capture their imagination. Tanda nyo, we are selling the future. So what do? Ang sekreto, ube. Tanda yung word na ube, ha? Ano yung ube? You capture their imagination as if they're already using, nakatira na, kung real estate, benefiting, nag-a-appreciate na yung property, or enjoying. Parang naliligo na sila sa swimming pool. O parang si Marcos, di ba? Marcos means more bridges. Marcos means more roads. Marcos means more school. O na-capture ang imagination natin. O parang si President, build. Lilinisin ko ang Manila Bay. O di ba? I will, di ba?
So talagang ginagawa niya. So then, last is closing. Bakit mahirap mag-close? Alam mo, maraming tao magaling magbenta, hindi marunong mag-close. Why? Because they don't know definition of closing. Ang tunay na definition ng closing is professionally helping people make decisions that are good for them. Tatandaan yun, ha? Ang tunay na definition ng closing is you help people rationalize, make decision na tama ang decision niya. Because ang number one kalaban, kaya hindi mag-decide ang kliyente is what? F-E-A-R. Ano yun? Next slide. Fear. Baka magkamali ako, 30 taon kong babayaran yun sa pag-ibig. Baka mag-away kami ng misis ko, mister ko. Kaya ang trabaho mo is what? To change fear, next slide, to confidence. Di ba? Kaya ang trabaho natin, nira-rationalize natin, ma'am, tama ho yung ginawa nyo. Kasi yung pinaghirapan ng mister mo, misis sa Saudi, di ba, ibili mo na ng bahay. Baka mamaya mapadaan yun sa Ross Boulevard, pumasyal ng Okada, pumasyal ng mga casino dyan, o kaya magkasakit kayo, wala kayong pangsanla or collateral, hindi kayo makaka-loan. Magpapasalamat pa ang kliyente sa iyo. Pag naturuan mo sila ng ganyang klaseng decision, tutulungan ka pa ng misis na mag-invest kung nasa real estate ka. So, yun ang sikreto. Change fear to confidence. So, summarize ko lang. So, anong ibig sabihin ng buyer-based selling? Ang ibig sabihin ng buyer-based selling, you are an attitude changer. Pag naka-receive ka ng ganitong behavior, papalitan mo. Ano yung 5 behavior? Pag nire-reject ka, ang ibig sabihin, you are not accepted. They don't like you and they don't trust you. So your job is to build rapport. Number 2, bakit sila indifferent sa inyo? Kasi hindi mo pa nakukuha ang kanyang interest. Number 3, bakit doubtful sila sa iyo? Kulang ka pa sa ebidensya. Hindi ka pa believable. Number 4, bakit may sakit sa asthma? As my wife, as my husband, hindi ka marunong mag-build ng sense of urgency, desire. As if they're already using, benefiting, and enjoying. And then finally, pag natatakot ang kliyente, natatakot pa siya, fear of making bad decision. Ang ibig sabihin nun, they need your help. Anong help? Help me rationalize the decision.